Kung mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon, kay mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa. Ng Qatar at the Netherlands. Mga volunteers ng koalisyon magtutungo dyan sa West Philippine Sea, ligtas na nakarating sa bahagi ng Palawan sa kabila ng maulan at masungit na lagay ng panahon sa karagatan dyan sa may patungo sa naturang lugar. Samantala sa balita sa ibayong dagat, itong Russian forces nagpakawala ng mahigit 300 drones at missiles sa iba't ibang lungsod ng Ukraine. Nasa itong hindi bababa naman sa 12 individual ang sinasabing nasawi. Sa balitang palakasan, palarong pambansa update natin mga kabombo, alamin ang epekto ng suspension ng ilang laro dyan sa bahagi po ng Ilocos Norte sa venue ng palarong pambansa 2025 dahil ilang events ang natigil dahil sa napakatinding init ng panahon ngayong araw na ito. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Malabo manong umusad ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay ayon sa election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal. Yan ay kaugnay sa issue ng panahon at hindi raw politika ang tunay na hadlang. Ayon kay Macalintal, kung sa Hunyo 2 pa, saka lamang sisimula ng pagdinig, patay na agad ang naturang kaso. Ang reklamo na inihain noong Pebrero 5 ay nakabantay o nakabatay sa maling paggamit ng confidential funds at pagbabanta nitong si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Bagaman suportado ng 215 kongresista, malayo sa 1/3 na kinakailangan at hindi ito agad naipasa sa bahagi po ng Senado bago pa man ang adjournment ng Kongreso. Dahilan yan ng pagkaantala. Ngayong darating na 2 ng Hunyo, saka pa lamang maihahain ng articles of impeachment. Iginit nga ni Macalintal na wala ng sapat na panahon ang Senado bago matapos ang termino nito sa 30 ng Hunyo. Tinukoy niya ang Senate Rule number 44 na nagsasabing ang lahat ng kasong nakabinbin ay otomatikong natatapos kapag nag-adjourn ang Kongreso. Hindi rin basta maaaring ipagpatuloy ito ng bagong Senado
dahil bawal sa konstitusyon ang dalawang impeachment case laban sa isang opisyal sa loob ng 1 taon. Kahit gustuhin pa umano ng Senado, baka anya sa konstitusyon din ang kahinatnan at magkaroon ng usapin ng conflict. Nananatiling tikom naman ang kampo nitong si Vice President Sara Duterte, ngunit ayon sa ilang usapin at yan ay may kaugnayan sa issue ng konstitusyon ang kanilang magiging argumento sa pag-usad ng naturang kaso. Samantala, lumipad na patungong Qatar at patungo naman sa the Netherlands si Vice President Sara Duterte para ho sa serye ng mga aktibidad kaugnay ng kanyang pakikipag-ugnayan at pakikipagpulong sa mga Pilipino sa ibayong dagat at pagbisita sa kanyang ama kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang kinumpirma ng Office of the Vice President ngayong araw. Sa Doha, Qatar, inaasahang makipagpupulong ang Vice Presidente sa mga miyembro ng Filipino community doon. Kabilang sa kanyang mga aktibidad ang pagdalo sa isang Thanksgiving Mass, pagbisita sa isang health center doon at salon kung saan nagatrabaho ang mga Pilipino at pakikipag-merienda naman at hapunan sa iba't ibang grupo ng mga community leaders at mga taga-suporta ng pamilya Duterte. Pagdating sa dahig Netherlands naman, nakadakdang makipagkita ang pangalawang Pangulo ng bansa sa kanyang ama dyan ho sa dahig sa Mayo at 30 at muli naman mula Hunyo 2 hanggang Hunyo 3. Sa Mayo at 31 naman, dadalo rin siya sa isang pagtitipon ng mga Filipino Community Group sa harap ng International Criminal Court na siya namang inorganisa ng ilang overseas Filipino groups doon. Ayon sa Office of the Vice President, inaasahang babalik sa Pilipinas si BP Sara sa Hunyo 4 ng kasalukuyang taon. Ito na ang ikalawang biyahe ng Vice Presidente sa Dahig matapos naman ang pag-aresto sa kanyang ama noong Marso 11. Una siyang nanatili roon mula Marso 12 hanggang unang linggo ng buwan ng Abril. Maliban nga dyan sa biyahe ni Vice President Sara Duterte ay nagbiyahe rin itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang 46th Association of Southeast Asian Summit ang kanyang dadaluhan dyan ho sa bahagi ng Kuala Lumpur, Malaysia. Alamin natin ang mga aktibidad at yung mga pulong ng mga iba't ibang leader ng mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations. May balita direktamente mula dyan sa Malaysia, si Bombo Anali Soberano. Formal nang nagbukas ngayong araw ang 46 ASEAN Summit 2025 dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Eksakto 8:30 ng umaga kanina nang magsimulang magsidatingan ang mga leaders mula sa Southeast Asian nations at isa-isa silang sinalubong ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim sa ginanap na welcome ceremony na sinundan ng pagsisimula ng plenary session kung saan dito ilalatag ang mga agenda ng kanilang tatalakayin. Kabilang sa mga tatalakayin ng ASEAN leaders ang mga regional at global challenges, kabilang ang development sa West Philippine Sea, sitwasyon sa Myanmar, maritime security, climate change, pagbabago-bagong takbo ng ekonomiya at digital disruption. Una nang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kanyang isusulong na bilisan ang negosasyon sa Code of Conduct sa West Philippine Sea at ang Ethical Responsible Artificial Intelligence o AI Regional Framework. Sa opening statement naman ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim sa plenary session dahil siya ang chairman ng ASEAN 2025, binigyang diin ni Ibrahim ang kahalagahan ng ASEAN Summit para sa paglago pa ng rehiyon at ang pagiging resilience nito sa pagharap sa iba't ibang hamon. Ikinasiya naman ni Ibrahim na ang ASEAN nations ay nagkakaisa. Ipinagmalaki din ng Pangulo ng Malaysia na sa unang pagkakataon magpupulong ang ASEAN GCC China Summit na layong palalimin at palawakin pa ang partnership nang sa gayon mapanatili ang multilateral system at masiguro ang ASEAN GCC China Geo-Economic Model. Inihayag ni Ibrahim na nagsumulat din siya kay US President Donald Trump at hiniling nito na bumuo ng US-ASEAN meeting. Ito ay kasunod ng ipinataw na taripa ng Amerika sa iba't ibang mga bansa.
Pakinggan natin ang naging pahayag ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. As they say in matters of peace, even a fragile breach is better than a widening gulf. I strongly believe in the fortitude and staying power of ASEAN to withstand the headwinds and weather the storms of the challenges and uncertainties facing us. In this regard, I must again thank you, the leaders, for your trust, friendship, and excellent relations at the personal level, at the bilateral level, and the ASEAN level. To be able to, for us together, to convene the first ever ASEAN GCC China Summit, which demonstrates our reservoir of goodwill, empowering us to deepen and expand our partnership and to act with strategic clarity. Above all, we must preserve the multilateral system and ensure that the ASEAN GCC China geoeconomic model continues to play a meaningful role in forging a more inclusive and sustainable future for our region and our people. And as the mandate consensus achieved by the foreign ministers in Langkawi earlier this year, I have taken the liberty also to write to President Donald J. Trump to seek his understanding to organize a US-ASEAN meeting, which means we have seriously the spirit of centrality as they Samantala, suportado naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang non-retaliatory measures ng ASEAN kaugnay sa ipinatupad na taripa ng Amerika. Sa isang pahayag, sinabi ni Pangulong Marcos nagkaroon na sila ng inisyal na pag-uusap ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim kung papaano tutugunan ng ASEAN ang ipinatupad na taripa ng Amerika. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos ang kahalagahan na bilisan na rin ang pagkakaroon ng Code of Conduct sa West Philippine Sea. Sang-ayon nang sa gayon, maprotektahan ang ating karapatan sa maritime issue at maipromote ang stability at maiwasan ang anumang mga hindi kanais-nais na mga insidente sa karagatan. Yan ang latest mula dito Okay, sa... Bomboan. Yes, Bombo Dennis. Kasali ba dyan ang mga bansang China o kaya naman may kinatawan man lang sila dyan at posible ba na magkaroon ng pagkakataon na makapulong itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Tama ka, Bombo Dennis, no? Inaasahan ang magkakaroon ng pulong ang ASEAN GCC China Summit. So ito may sarili silang meeting para nga dito pag-uusapan ang lahat ng issue sa ekonomiya man at maging sa seguridad, lalo na dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. So sa ngayon, Bombo Dennis, nagpapatuloy pa rin ang plenary session at nagkakaroon na rin ng intervention itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at susunod dyan matapos ang plenary session ay magkakaroon ng retreat session ang ating mga ASEAN leaders, Bombo Dennis. So abangan natin yan hanggang mamaya at bibigyan natin ng update ang ating mga kababayan kung ano ang napag-usapan dito nga sa ASEAN GCC China Summit kasama ang mga ASEAN leaders. Ito kasi ang kauna-unahan, Bombo Dennis, na nagkaroon ng meeting at isinabay sa ASEAN Summit. Okay, one just last point. Kumpleto ba yung mga leader ng mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o merong lumiban na, Bombo Anali? Present sila lahat, Bombo Dennis, ang mga ASEAN leaders. Kaya nga ikinalugod talaga ni Malaysian Prime Minister sa kanyang opening statement ang pagdalo ng mga ASEAN leaders. So ang sinabi ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, patunay ito na nagkakaisa ang mga ASEAN leaders at patuloy na nagkakaroon ng trust and confidence ang bawat bansa na kinabibilangan sa ASEAN. So sabi niya, nagpapasalamat siya sa kooperasyon at tiwala ng bawat isang leader na nasa ASEAN region, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Live mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita dito sa ating bansa, naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group ang isa sa mga kasabwat ni dating presidential spokesperson Harry Roque at Cassandra Leong sa kasong qualified human trafficking o trafficking in persons
sa isang operasyon ho sa Mabalacat City, Pampanga. Sa pahayag ho ng CIDG, kinilala ang suspect bilang si alias Marlon na nadakip sa isang entrapment operation sa barangay Tabun noong Mayo 22. At si Marlon umano mga kabombo ang operation officer ng security agency na aktibong nag-ooperate noong nagaganap ang trafficking sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated, isang Philippine offshore gaming operators na nakatayo naman dyan sa may Porac, Pampanga. Bukod sa bagong pagkakaaresto, may nakabinbinding warrant of arrest itong si alias Marlon para sa 10 bilang ng qualified trafficking in persons mula sa Regional Trial Court Branch 118 sa Angeles City. Walang inirekomenda ang piyansa para sa naturang kaso. Ay naman kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Major General Nicolas Torre III, patunay ito na walang humpay nilang pagsisikap na tugisin at ipakulong itong mga wanted individuals na sangkot sa malulubhang krimen para ho sa hustisya naman ng mga biktima o itong naabuso ng trafficking. Hinimok din ng opisyal ang natitirang 50 co-accused na sumuko na kung saan tuloy-tuloy naman ang pagtugis ng kanilang mga binuong tracker teams. Si Roque mga kabombo at Kasar Nation at iba pa ay may nakabinbinang warrant of arrest. Kaugnay pa rin yan ng mga illegal na aktibidad umano sa loob ng Lucky South 99 na Pogo Hub sa Porac, Pampanga at inisyuhan na rin ng warrant ang parehong nag-issue na rin ng warrant ang parehong korte sa Angeles City. Maring itinanggi ni Roque ang akusasyon at iginiit na hindi siya naging legal counsel ng anumang illegal na Philippine offshore gaming operators, kabilang na nga ang Lucky South 99. Anya, sinamahan lamang niya itong si Cassandra Ong sa isang pagpupulong dahil inakala niyang biktima ito ng estafa. Sa kasalukuyan, humihingi si Roque ng political asylum naman dyan ho sa Netherlands. Karagdagan pang mga balita. Malugod na tinanggap ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagkakasampa ng mga kasong money laundering laban kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Lialgo o Go Huaping na anyay bunga ng masigasig na investigasyon ng panig ng Senado laban sa mga iligal na aktibidad ng Philippine offshore gaming operators. Ayon pa kay Gatchalian, ang 62 bilang ng money laundering ay malaking hakbang upang maputol ng daloy ng dirty money na nagpapalakas pa sa operasyon ng mga iligal na Philippine offshore gaming operators. Payag nga ng senador na ang pagsasampa ng kaso laban kay Alice Go ay nagpapalakas din sa kanilang kampanya na linisin ang bansa mula sa Philippine offshore gaming operators at kanilang mga iligal na aktibidad. Inaasahan naman nila na masisira nito ang daloy ng perang galing sa krimen na ginagamit sa operasyon ng mga Philippine offshore gaming operators. Hinikayat din ng senador ang mga taga-usig na palawakin pa ang kanilang ginagawang investigasyon at kasuhan ang iba pang nasa likod ng operasyon ng mga Philippine offshore gaming operator hubs. Si Go, mga kabombo, ay kilala rin bilang Go Huaping ay kasalukuyan hong nakakulong dyan sa Pasig City Regional Trial Court o Jail at naharap po siya sa 26 na bilang ng paglabag sa Anti-Money Laundering Act dahil naman sa pakikilahok sa mga transaksyon na pinagmumulan ng mga illegal na aktibidad. May karagdagan na 5 kaso na rin na kinakaharap ito mula sa Anti-Money Laundering Council at yan ay violation ng kaugnay pa rin sa pag-convert, paglipat at paggamit ng mga nasabing pondo nang hindi ho dumaan sa legal na mga proseso. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized
Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang Kabomot Kasir Nation, sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga mahalagang updates pa rin ho sa nagpapatuloy na Palarong Pambansang 2025 dyan ho sa bahagi ng Ilocos Norte. Nasa linya na ang Bombo Radio Lawag. Pansamantalang itinigil ang mga outdoor sport event ng Palarong Pambansa dahil sa mainit na temperatura dito sa Ilocos Norte. Ayon sa mga opisyal ng palaro, ipinatigil ang mga laro bandang alas 9:01 ng umaga bilang pag-iingat sa kalusugan ng mga atleta at inaasahang ipagpapatuloy ang mga ito mamayang alas 4 ng hapon. Bago pa man ito ihinto, ilang sporting events na ang naisagawa, kabilang na ang 3,000-meter run mula sa Region 8 sa Eastern Visayas na sungkit ni Crisomay Taharos ang gintong medalya matapos makapagtala ng oras na 10 minutes and 18 seconds. Sumunod naman si Mary May Magbanwa ng Caraga Region na may oras na 10 minutes and 48 seconds para sa silver medal. Habang si Natalie Faye Miguel ng Region 1 ang nakakuha ng tansong medalya o bronze medal matapos tumapos sa loob ng 10 minutes and 50 seconds. Isinagawa rin ngayong umaga ang long jump at discus throw para sa parehong boys at girls category, ngunit hindi pa inilalabas ng technical official ang resulta ng mga ito. Samantala, nagtuloy din ang qualifying round ng 400-meter dash para sa elementary at secondary categories. Ayon sa mga technical officials, pipiliin ang top 8 na may pinakamabilis na oras upang lumaban sa final round mamayang hapon. Gayunpaman, wala pa rin inilalabas na opisyal na tala o pangalan ng mga nakapasok kaya't inaabangan ito ng mga delegasyon. Sa kabila ng init, mabilis naman ang naging tugon ng mga medical teams sa ilang atleta na nakaranas ng sprain at muscle cramps. Wala namang naiulat na seryosong insidente o aksidente sa ngayon. Sa kabuuan, matagumpay ang unang bahagi ng mga aktibidad ng Palarong Pambansa ngayong taon at inaasahang mas magiging masigla pa ang pagpapatuloy nito mamayang hapon. Okay, Bombo J. How's that? Yes, Bombo Dennis. Hindi ba kaya naman maapektuhan yung schedule ng kabuuan nitong Palarong Pambansa dahil dun sa adjustment? Ano? Sabi mo ay matapos yung alas 9, cut off na. At mamayang hapon na naman yung karagdagan ng mga outdoor events. Hindi ba ito kaya mangangahulugan ng extension ng araw o yung additional schedule para dyan sa mga laro natin? Lalo na at limited time kada araw yung nagiging oras ng paglalaro nitong ating mga atleta outdoor. Yes, Bombo Dennis. Ayon sa mga official ng Department of Education, dahil kumbaga may mga oras, lalong-lalo na from 9 a.m. hanggang 4 p.m. na naantala ng mga laro, ay ang ginawa ng DepEd officials ay mas pinaaga pa yung iba't ibang laro, lalong-lalo na yung mga outdoor sport event. At ito yung nagiging rason kung bakit sinabi nila na hindi kinakailangan ng extension sa iba't ibang laro dahil talagang ito'y plinano at tulad ng ginawa nila nung nakaraang taon sa Cebu City ay ito rin yung inimplement nila ngayon dito sa Ilocos Norte upang sa gayon ay walang maaantala at hindi kinakailangan ng extension na. So kung titignan natin yung schedule ngayon na Bombo Dennis, hanggang May 31 or May 30 ng hapon ay dito magtatapos yung lahat ng mga laro dito sa Ilocos Norte ngayong Palarong Pambansa 2025, Bombo Dennis. Okay, one just last point. Wala pa ba naman, sana wala, no, na isa o ilan sa mga atleta ang nakaranas ng matinding epekto nitong init ng panahon, baka may na heat stroke o ano pa man dyan, para at least
ma-address din ng ating mga health authorities kung yung mga hakbang na pwedeng gawin. Yes, sa Bombo, Dennis, kaninang nasa Ferdinand Edralin Marcos Stadium tayo, ay may mga nakaantabay na mga medical team sa finish line ng 3,000 meter run dito sa stadium, kung saan kung may mga atleta silang maobserbahan na medyo nahihirapang huminga at saka talagang humihiga na sa mismong stadium, ay agad nilang nire-responde itong mga to. At based naman sa assessment ng mga medical team natin dito sa Ilocos Norte, ay wala namang malalang epekto yung init ng panahon. Talagang dala na rin ito ng sobrang pagod at yung dahil sa nauuhaw yung mga atleta, Bombo, Dennis. Pero maliban dito, kanina may isa sa mga kumbaga itong atleta ng 400 meter run dito pa rin sa stadium ang nawalan ng malay na kinakailangan ding kumbaga idinala sa Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital dito rin sa siyudad ng Lawag. Pero nang kinamusta natin ay okay naman na yung kanyang sitwasyon na Bombo, Dennis. So far, ngayon wala naman yung parang talagang epekto, kumbaga heat stroke, yung malalang epekto ng init ng panahon kahit na-record ng DOST Pag-asa Lawag City na danger level at umabot sa 45 degrees Celsius yung temperatura ngayon dito sa siyudad ng Lawag, Bombo, Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo J. Ang balita mula rito sa Ilocos Norte para sa special coverage ng Palarong Pambansa, Bombo J. Agnier para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na hindi maapektuhan ang operasyon ng militar sa kabila ng courtesy resignation ni Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. Yan ay alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon nga kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea, mananatiling profesional ang Armed Forces of the Philippines sa pagtupad ng tungkulin nito na protektahan ang bansa at paglingkuran ang taong bayan. Ayon pa kay Trinidad, ang Armed Forces of the Philippines ay isang professional organization at patuloy anyan nila ang tinutupad ang kanilang mandato anuman ang maging desisyon ng liderato. Dagdag pa niya na naging maganda naman ang performance ng Armed Forces of the Philippines sa nakalipas na 3 taon sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Teodoro, lalo na sa issue ng West Philippine Sea. Anya, na makikita sa mga survey ang mataas na tiwala ng publiko sa paninindigan ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Sinabi rin ni Trinidad na buong suporta ng Philippine Navy, Air Force at Army o Philippine Army kay Secretary Teodoro sa anumang direktiba nito bilang alter ego ng Pangulo sa anumang usaping pambansa at may kinalaman sa depensa. Noong nakaraang linggo mga kabombo, inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng miyembro ng gabinete na magsumiti ng courtesy resignation bilang bahagyan ng recalibration. Kasunod na rin ang hindi kanais-nais daw na resulta ng midterm elections para sa kanilang panig. Tinanggap naman ng Pangulo ang pagbibitiw ni UN Envoy Antonio Lagdameo at Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga at pinalitan ang pinuno ng Department of Human Settlement and Urban Development at wala pang pinal na pa siya. Ito si Pangulong Marcos kung mananatili pa rin si Teodoro bilang Defense Secretary ng ating bansa. Bombo Weather Update. Nagbabala ang mga eksperto na magdadala ng maulap na papawirin at pag-ulan ang dalawang weather system na kinabibilangan ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ at easterly sa ilang bahagi ho ng bansa sa susunod na 24 oras. Batay sa data ng Department of Science and Technology o DOST, makakahara o makakaranason ng maulap na kalangitan hanggang sa may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang mga rehiyon ng Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula,
Caraga at Northern Mindanao dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na maaaring magdulot naman ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga vulnerableng lugar. Ayon sa ehensya, ang ilang natitirang bahagi ng Mindanao ay asahan na ang bagyang maulap na papawirin hanggang sa maulap na at panakanakang mga pag-ulan dahil sa epekto pa rin ng Intertropical Convergence Zone. Samantala, dito naman sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon ay asahan na itong bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may isolated rain or shower o thunderstorm. Dulot naman ng umiiral na easterlies. Babala ng Weather Bureau, maaaring magdulot ng flash flood o landslide ang matitinding thunderstorm na mararanasan sa mga nabanggit na lugar. Katamtaman hanggang malakas na hangin naman at katamtaman hanggang maalon na karagatan ang inaasahan naman dyan ho sa may bahagi ng extreme northern Luzon, abang banayad hanggang katamtaman na hangin at katamtaman hanggang bahagyang maalon na karagatan ang iiral sa nalalabing bahagi ng ating bansa. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, mula ho sa mga pag-uulat kanina sa iba't ibang lugar, ano? Kuha naman tayo ngayon ng update mula dyan sa may West Philippine Sea dahil yung mga kabahagi dito sa civilian group na magsasagawa ho ng aktibidad dyan sa West Philippine Sea ay nakarating ng maayos, payapa, sa kabila ho ng masungit na lagay ng panahon itong mga nakalipas na oras at magalaw din ang lagay ho ng karagatan. Alamin natin ang pag-ulat live mula dyan sa El Nido, Palawan, si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, binigyang linaw ng sibilyang grupo na atin ito coalition na tanging para sa kapayapaan at pagkakaisa ang kanilang intensyon sa isasagawang panibagong misyon kung saan iginit ng naturang grupo na ang pagpunta sa pinag-aagawang teritoryo ng bansa na West Philippine Sea ay layong isulong ang kapayapaan. Ito mismo ang naging paglilinaw ng co-convenor ng atin ito coalition at presidente ng Philippine Rural Reconstruction Movement matapos matanong kung ano ang intensyon ng grupo sa isasagawang misyon. Yan ay si Edicio de la Torre. Paliwanag niya ay hindi nais sa paglalayag na ito na makadagdag o pagmulan pa ng tensyon mula sa bansang pilit na umaangkin sa naturang teritoryo. Ani ay walang layunin ang grupo na gumawa ng isang international incident sa pagitan ng mga barko ng ibang bansa o China na maaaring makasalubong sa paglalayag. Tanging concert for peace at solidarity ang pakay at intensyong ipamala sa publiko na kayang makapamukaw ng damdamin upang para sa kanilang posisyon sa pinag-aagawang teritoryo. Kaugnay niya na pakinggan natin muna muli si Edicio de la Torre, co-convenor ng ating ito coalition at presidente ng Philippine Rural Reconstruction Movement. Again, we don't want to create an international incident, magkukonsyero naman for peace pa, mag-trigger tayo ng parang unmanageable. We don't want that. No? We don't want that kind of cheap pakulo. We want to keep it as much as possible within its stated mission. With a group of artists and singers and citizens, they'll sing a concert for peace. Samantala, Bombo Dennis, sa kabila ng masamang panahon na may kasamang walang pagtigil na ulan dito sa El Nido, Palawan, ligtas namang nakarating at nakababa ng barko ang mga volunteers ng atin ito coalition. Hindi kasi agarang kanina nakababa ang mga naturang volunteers mula sa barkong MV Captain Felix Oca dahil sa lagay at sitwasyon ng alon sa dagat. Kaya pasado alas 10 na ng umaga, Bobo Dennis, na sila'y mailipat sa mas maliit na barko upang tuluyang makarating dito yan mismo sa El Nido, Palawan. Kaugnay pa rito, Bobo Dennis, buong katapatan namang inihayag nila na hindi lubusan pang tiyak kung ano ang mga posibleng mangyari sa nakatakdang paglalayag mula sa El Nido, Palawan tungo sa West Philippine Sea. Ngunit bagamat na ganito ay mayroon namang itinalaga ang Philippine Coast Guard na 2 barko para umasiste sa misyon ng sibilyang grupo. Ito nila para sa kaligtasan at mapanatili ang kapayapaan lalo na sa mga Pilipinong sibilyan na nais lamang makiisa sa layunin ng grupo. Live mula dito. Bombo Grant. Yes, Bombo Dennis. Nais kong malaman na kung hindi ba apektado yung schedule
dahil yung initial reports na nakuha namin mula sa inyong panig ay mamayang hapon yung ilang sa mga isasagawang aktibidad. Hindi ba ito magkakaroon ng adjustment, Bombo Grant, knowing na hindi kagandahan yung lagay ng panahon ngayon diyan sa bahagi ng West Philippine Sea? Bombo Dennis, ito nga no, sa kabila ng walang tigil na pag-ulan ay tuloy-tuloy itong gagawing aktibidad at wala namang sinasabi o bagong ulat sila o kung madidelay ba o bahagyang maantala. Sa katunayan, Bombo Dennis, ngayong sa mga oras na ito, kasalukuyan ay isinasagawa ang isang press conference ng Atenito Coalition, lalo na sa mga performers o yung mga artists mula sa iba't bansa na makikilahok at magtatanghal din sa mismong Concert for Peace ng Atenito Coalition. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Live mula dito sa El Nido, Palawan, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Samantala, malabong tanggapin ng Moscow ang alok ni Pope Leo XIV na lumahok ito sa peace talk kasama ang Ukraine sa Vatican. Ayon kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov. Sinabi ni Lavrov na unrealistic o hindi makatotohanan ang pagkakaroon ng pagpupulong sa pagitan ng mga delegasyon ng Russia at ng Ukraine sa Vatican. Ayon pa sa Russian Foreign Minister, maaring hindi maganda para sa mga bansang Orthodox na talakay ng mga isyong may kinalaman para puksain ang ugat ng digmaan sa isang Catholic ground. Noong araw ho ng Martes, ipinahayag ni Pope Leo XIV ang kanyang kahandaang mag-host sa Vatican ng susunod na round ng negosasyon upang wakasan na ang digmaan sa pagitan ng Russia at ng bansang Ukraine. Samantala sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, nagpakawala ang puwersa ng Russia ng hindi bababa sa 367 drones at missiles sa iba't ibang lungsod ng Ukraine. Kabilang na ang kabisera ng Kiev sa pinakamalaking aerial attack mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi bababa sa 12 katao ang tinatayang nasawi at 12 ng iba pa ang sugatan ayon sa mga opisyal doon. Kabilang sa mga nasawi ang 3 bata mula sa hilagang rehiyon ng Sitomir ayon sa mga lokal na opisyal. Samantala, nanawagan naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Estados Unidos na magsalita laban sa Russia at kay Russian President Vladimir Putin, lalo na't naging mas banayan umano ang pampublikong tindig ng US mula lang maupo si Pangulong Donald Trump. Ito ang pinakamalaking pag-atake sa digmaan batay sa dami ng armas na pinakawalan, bagamat may mga naunang pag-atake na mas marami ang naitalang nasawing individual. Inihayag naman ni Interior Minister Ihor Klimenko, 12 ang nasawi at nasa 6 na po ang naitalang sugatan. Nauna nang iniulat ng mga lokal na otoridad na nasa 13 ang nasawi. Naganap ang pag-atake habang nagasagawa ang Ukraine at Russia na ikatlo at huling araw ho ng prisoner swap ng tig 1,000 bilanggo. Inuligsan ni US Special Envoy Kit Kellogg ang pag-atake bilang malinaw na paglabag sa 1977 Geneva Peace Protocol at nanawagan ng agarang tigil putukan. Balik sa mga balita sa Pilipinas, arestado ang isang lalaki doon sa isinagawang entrapment operations ng Criminal Investigation and Detection Group sa lungsod ng Maynila nitong nakalipas na araw. Sa isang pahayag ay kinilala bilang alias Morris ang naaresto ng mga otoridad matapos naman na tumanggap ng pera mula sa mga aplikante ng Philippine Coast Guard kaugnay pa rin ng naturang pangyayari. At ayon nga kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Major General Nicolas Torre III, modus operandi ng suspect na magpakilala bilang may koneksyon sa loob ng tanggapan ng Philippine Coast Guard na may impluensya para sa kanilang mga recruitment at selection process, kung saan ay nagbigay ng garantiya ang suspect na
automatic selection sa mga aplikante sa halagang 350,000 pesos. Samantala, ang suspect mga kabombo ay naharap sa ilalim ng National Prosecution Service dahil naman sa violation ng mga batas na umiiral at yan ay may kinalaman pa rin sa false o yung fraudulent representation ng nasabing individual. Nagpaalala naman ang Criminal Investigation and Detection Group sa iba pang mga aplikante, hindi lamang sa Philippine Coast Guard, na idirekta na lamang yung kanilang mga concerns sa tamang ahensya ng ating gobyerno at huwag nang dumaan pa sa mga padrino kaya naman ay fixers upang maiwasan ang mga kahalintulad na hakbang at maging biktima ng naturang mga modus operandi. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tuloy-tuloy ho ang paghahanda ng Senado para sa nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ho ang kinumpirma ni Senate spokesperson Arnel Banyas kung saan sa Hunyo 2 ang nakatakdangang pagbasa ng article of impeachment at pagtungtong naman ng Hunyo 3 ay dito na manunumpa ang mga senador upang magsimula na ang impeachment trial. Paglilinaw ng opisyal, ang mga manunumpa lamang sa Hunyo 3 ay ang mga senador mula naman sa 19th Congress dahil nasa Senado na ang bola kung anuman aniya ang kadahilanan para hindi ito ituloy. Ito ay pasya na mataas na kapulungan ng Kongreso o ng Senado. Sa aniya ay walang natatanggap si Banyas na instruction upang hindi ituloy ang nakaambang paglilitis laban sa pangalawang Pangulo ng Bansa. Samantala, kinumpirma rin ng tagapagsalita ng Senado na pupunta mismo sa Senado ang House Prosecution Panel para basahin ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Dagdag pa ng opisyal, hindi madidiskaril ang legislative duties ng mga senador dahil sa umaga nakatakdang simula ng impeachment at sa hapon naman ang sesyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Samantala, hinamon ng Palasyo Malacanang si Senator Ronald Bato de la Rosa na patunayan ang kanyang mga naging aligasyon na may mga investigador mula sa International Criminal Court na nasa Pilipinas at pinipilit ang mga retiradong pulis na idiin siya at si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kontrobersyal na giyera kontra sa iligal na droga. Ang nga kay de la Rosa, may mga dating kasamahan siya sa Philippine National Police na inuobligang lumagda sa affidavit laban sa kanila kapalit naman ng hindi idiniklara na mga rason, kabilang na yung pag-absuelto sa mga kaso, ngunit hindi na idinitalye pa ang mga identity o pagkakakilanlan ng mga sumalang sa pagtatanong. Ngunit ayon nga sa Palasyo, nasa senador ang responsibilidad na maglabas ng ebidensya at baka maaaring ay binabagabag lang din si De La Rosa ng sarili nitong konsensya kaugnay ng kanyang naging papel bilang dating hepe ng pambansang pulisya sa ilalim ng Duterte administration. Dagdag pa nga ng Palasyo Malacanang, katulad ng nangyari kina Rafael Ragos at Kerwin Espinosa kay dating Senador Leila de Lima, ay pinilit lang daw na pumirma ang mga ito. Pinilit silang tumistigo laban kay de Lima. Baka ganun din ang inaakala na nangyayari ngayon nitong si Senator De La Rosa. Ipinunturin ni dating Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog ay napaulat na umalis ng bansa noon dahil umano sa banta at pamimilit na tumistigo laban sa mga kritiko ng nakalipas na administrasyon. Sa gitna naman ng usapin, inihayag ni De La Rosa na dapat na paalisin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga International Criminal Court investigators dito sa ating bansa kung seryoso ito sa pakikipag-ayos sa kampo ng mga Duterte. Pero sagot nga ng Palasyo Malacanang, hindi obligasyon ng Pangulo na magpaalis ng sino man kahit noon pa. At sinabi ng Department of Justice Secretary na si Crispin Boying Rimulya na welcome ang mga taga-International Criminal Court pero hindi ibig sabihin ay makikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas. Sa ngayon ay nakakatulong umano
ang naturang mga hakbang para mapalakas ang kaso nitong si Duterte. Ngunit ito ay inisyatibo ng International Criminal Court. Habang si Duterte naman ay nakapiit doon sa The Hague sa bahagi ng Netherlands, habang si De La Rosa ay posible raw na isunod batay sa listahan na posibleng arestuhin ng International Criminal Court kaugnay ng mga kasong crime against humanity. Samantala mga kabombo, kuha muna tayo ng live na pag-uulat pa mula sa ating mga kasamahan. Diyan sa kahabaan po ng EDSA at ilang mga pangunahing lansangan sa Metro Manila ay sakop po yan ng No Contact Apprehension Program o policy ng Metropolitan Manila Development Authority. Pero alamin natin ang pilot areas na apektado ho nitong mga ipinapatupad na ito ng ating mga otoridad. May pag-uulat si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, nagsimula na ngayong araw ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila kung saan ito ang paggamit ng mga Artificial Intelligence o AI cameras sa ilang lugar para ma-detect ang mga motorista na lumalabag sa batas trapiko. Sumampa na sa mahigit 300 ang mga confirmed at validated violators ng naturang polisiya. Ito ay mula alas 6 ng umaga ngayong araw. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes, ang nakita niyang assessment sa pagsisimula ng NCAP ay natakot na mga motorista na lumabag dahil makikita talaga sa command center ng MMDA ang lahat ng lalabag at malinaw na makikita mga plate numbers, pati na rin ang violations na ginawa ay matutukoy agad. Kaugnay niyang pakinggan natin si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes. Yun po ano. So yung 301, yan na po yung confirmed na violations na validated po or na-review na manually ng atin pong Sa pagsisimula ng NCAP, nilinaw din ni Artes sa publiko na walang magiging penalty o interes ang multa ng violation kung hindi ito nabayaran agad dahil na rin malinaw sa kanila na sa mail nila ito ipinapadala. Kaya maaaring magdagal talaga ang pagtanggap doon sa naturang sulat. Kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga telecommunication companies para i-implement naman ng maayos at mabilis yung mga tinatawag naman na text notice. Sadyang nag-aalala lang sila para doon nga sa baka mapasok ito ng mga text scams. Samantala, sinigurado rin ni Artes sa publiko na hindi porket na-detect ng AI cameras ang mga violators, agad na itong i-issuehan ng sulat. Anya, matapos ma-detect ito ay mano-mano nilang i-verify para matiyak na tama talaga ang nakuhang motorista at ang violations nito. Sunod na nila itong papadalhan ng sulat. Kaugnay niya, pakinggan natin muli si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes. Real-time nire-review Pag na-capture ng AI, ay then meron po tayong mga personnel, particularly yung mga in-employ natin na DepMules to review yung kung na-caught ng AI na violations at ini-invalidate nga po nila. Like kanina nga po, meron po mga instances na na-capture ng AI yung mga ambulance na dumadaan sa busway na allowed naman sila. So, pag ganun po, nire-recheck kaagad. Dagdag ni Artes na target ng NCAP ang pagdidisiplina sa mga motorista. Hinimok niya rin ang publiko na may NCAP man o wala, sumunod pa rin sa batas trapiko. Bombo Dennis, Bombo Victor. Okay, maraming salamat Bombo Isa. Live mula sa MMDA office lungsod ng Quezon para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Sa iba pang mahalagang balita mula sa ating mga kasamahan, ang Department of Interior and Local Government o DILG hindi papayagan ang work from Hague ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang bagong alkalde ho ng Davao City. Kalihim naman ng DILG, inaming may napupusuan na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang susunod na hepe ng pambansang pulisya. Alam natin ang buong detalye ng balitang yang tinutukan ni Bombo Bea Pinisa. Binigyang diin ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na hindi niya papayagan ang work from the Hague ni dating Pangulo Rodrigo Duterte matapos na maproklama bilang alkalde ng Davao City sa nagdaang halalan. Ayon sa kalihim, kinikilala nila ang naging panalo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao na siyang nakakuha ng 662,000 na kabuuang boto nitong nagdaang eleksyon. Balak na Remulla na magpaalam at kausapin ng International Criminal Court
kung maaari makapagpadala ng konsul sa dahig para makapanumpa na sa kanyang posisyon ang dating Pangulo. Samantala ayon pa sa kalihim, habang wala pa ang dating Pangulo sa bansa at nananatili sa dahig, ay pansamantalang pupunan muna ng kanyang Vice Mayor ang kanyang trabaho habang iniisip na pag-oath taking sa kanyang posisyon ng dating Pangulo. Giit niya, kailangan physically present ang dating Pangulo at kung hindi pa nito kaya makapagsilbi ay ang Vice Mayor muna ang maaaring humalili sa kanya at ang uupo ng leader ng Davao City. We recognize the victory of former President PRD. Siya ang dineklara ng COMELEC na mayor. Dinalaga siya, na-proclaim siya a day after elections. Overwhelming mandate. So, we recognize him as the mayor. Ang gagawin ko na lang ay magpapaalam ako sa international, sa ICC, kung pwede pumunta ang consul natin para makapag-oath siya. Kasi kailangan mag-oath siya to assume office. So, in his absence, the vice mayor will be there. Pero ang number one concern namin makapag-oath siya as mayor. Kailangan at physically present kaya. So in his incapacity na hindi niya kayang magsilbi, ang vice mayor muna ang uupo doon. Oo. But we recognize former PRD as the duly elected mayor. Sa kaugnay na balita naman, inamin na rin Remulla hindi na siya nagsumiti pa ng rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa susunod na uupo bilang hepe ng Philippine National Police. Kinumpirma rin ng kalihim na sa kasalukuyan ay mayroon ng napupusuan ng Pangulo para sa susunod na magiging hepe ng pambansang pulisya na hindi naman muna pinangalanan. Wala namang ibinigay na detalye ang kalihim kung sino ang napipisil na bagong hepe, ngunit giit nito na isang mahusay na pagpili ang ginawa ni PBBM dahil isang pulis na may malinis na track record na siyang pasok rin sa kriteria para pamunuan ng hari ng kapulisan ang napili ng Pangulo. Nag-usap na kami and may napupusuan na siya. Pero hindi na lang natin ang announcement niya. Basta general and above, honest, good track record, firm grasp on police matters, and a good vision for the PNP ang kailangan natin. Matatandaan namang inihayag na rin ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na ang lahat ng pagpipilian ng Pangulo ay mahuhusay at may kanya-kanyang angking galing at talino at lahat ay kayang mamuno at pamunuan ng Philippine National Police. Samantala inaasahan na sa Hunyo 7 naman matatapos ang extension ng liderato ni Marbil bilang hepe ng Philippine National Police. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Kuha naman tayo ng update kaugnay ho doon sa epekto ng pagsasara ng San Juanico Bridge. Yung presyuhan ng ilang mga supply dyan sa Eastern Visayas ay bigla hong tumaas ang halaga kaugnay ho ng naturang problema. May balita ang Bombo Radio Tacloban. Ilang presyo ng produkto sa Eastern Visayas ang inaasahang tataas dahil sa epekto ng axle load limit sa San Juanico Bridge. Sa patuloy na pagsasaayos ng isa sa mahabang tulay sa Pilipinas, ang San Juanico Bridge na siya namang pagtaas ng ilang produkto sa Eastern Visayas. Ito ay dahil sa pagginto ng palitan ng supply mula papuntang Leyte at Leyte papuntang Samar na pinagkukunan ng libu-libong Pilipino sa Region 8. Sa paglilibot ng Bombo Radio Tacloban sa mga merkado, ilan sa mga biglaang pagtaas ay ang gulay, kabilang na ang repolyo na dati ang kilong bintahan nito ay mula 50 pero ngayon 30 pesos ang idinagdag nito. Ang ampalaya na dati ay 70 ngayon 100 na. Kabilang din sa tumaas ang sibuyas na mula 100 naging 150 ang kilo nito at maging ang luya tumaas na din na dati nabibili lamang ng 120, ngayon 160 ang kilo. Ang pagtaas ay dahil sa nagkakaubusan naman ng gasolina. Isa rin sa nakita ang pagtaas ang presyo sa Samar na ang manok na dati mabibili lamang sa 185, ngayon 220 na. Posibilidad pang tumaas sa susunod na buwan dahil sa patuloy na paghina ng supply na pangunahing pinagkukunan nito sa Leyte. Samantala, nagpalabas naman ng public advisory ang Department of Energy Region 8 ng price freeze sa buong Samar sa inilabas na Resolution number 17-1
1144-25 ng Sangguniang Panlalawigan nitong May 20, 2025 na nasa ilalim ng state of emergency. Kabilang sa price freeze ang household liquefied petroleum gas mula 11 kg pababa at maging ang kerosene. Tatagal ito mula May 20 hanggang June 3, 2025 dahil sa epekto ng pagsasaayos ng San Juanico Bridge. Ilang establishmento naman sa Samar ang nagsara ngayon sa kakulungan ng supply na isang malaking pagkalogi umano ng kanilang negosyo. Pero paalala ng Department of Agriculture Region 8 na huwag sanang umabuso sa presyohan ng mga produkto dahil lamang sa kinakaharap na problema, bagkus magtulungan umano ang bawat isa upang malagpasan ito. Yung na-observe na mayroong kaunting pagtaas ng mga produkto katulad ng yung mga produkto na galing from Luzon. So at saka yung mga produkto na galing from Mindanao. Yung may kaunting pagtaas ng prices is yung chicken, especially sa Samar Island kasi yung supply ng chicken is galing sa Leyte. Majority of the supply is galing sa Leyte. Pero based naman sa mga feedback from the supplier at sa mga retailer, yung sabi nila kung wala pa lang enough na supply na darating or kulang yung or affected yung supply or ang prices mas mahal yung cost, so medyo tataas daw sila ng kaunti ng prices pag naapektado pa rin yung movement or transportation ng supply. At mula dito sa himpilan ng Bombo Ray Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, ito namang baha dyan ho sa Davao, posibleng maulit kapag nabuo ang panibagong sama ng panahon. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Davao. Binaha ang ilang pangunahing kalsada sa lungsod ng Davao matapos ang biglaang pagbuhos ng malakas na ulan kagabi, Mayo 25 nitong taon. Kabilang sa maapektadong lugar ang Tibungco, Matina Crossing, Bahada, Rojas Avenue, Sandawa, Suazo at Kalinan, kung saan mabilis na tumaas ang tubig at pansamantalang nakaabala sa daloy ng trapiko. Batay sa ulat mula sa DOST Pag-asa, ang malakas na ulan ay epekto ng Intertropical Convergence Zone, isang weather system na karaniwang nagdadala ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bilang tugon, itinaas ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang Code Yellow Alert level sa Talomo River sa Barangay Tugboca proper. Makalipas ang ilang oras, bumaba rin ang level ng tubig at ibinaba sa Code Green ang iba pang mga ilog sa lungsod. Sa ilang lugar sa lungsod, hindi agad nadaraanan ang ilang mga kalsada dahil sa mataas na tubig. Ilang motorista at residente ang pansamantalang na-stranded habang hinihintay ang paghupa ng baha. Makalipas ang ilang oras, humupa rin ang tubig subalit nag-iwan ito ng putik at basura sa mga lansangan. Kaagad na nagsagawa ng paglilinis sa mga tauhan mula sa City Environmental and Natural Resources Office o CENRO upang matiyak ang kalinisan at kaligtasan ng maapektadong kalsada. Ayon kay Primpring, isang residente ng Rojas Avenue, naging malaking abala sa kanilang pamumuhay ang baha. Maliit lang kung lipat kita ko, may 5-6 pa ako. Over talaga, grabe. Sobrang inis talaga ang baha. Sobrang tubig, dito talagang tubig. Hindi makadaan mga tao. Mga pulgot yan, wala. Ang mga pulgot yan, okay. Lingo-lingo talaga. Umulan ng malakas, baha na naman. Magtaob dyan, baha na naman. Wala ng baha. Wala sana, wala. Umulan, kunti lang, hindi malakas, ganun lang talaga. Yan lang. Hindi na malakas, sobrang lakas, umulan, litlit, hindi magpaka. Ganun. Ani niya, sakit sa ulo lalo na sa mga may trabaho at naaabala ang mga gawain kapag nakakaranas sila ng pagbaha. Hiling niya na sana iwag na silang bahain kahit gaano man kalakas o kahina ang ulan. Samantala, nakaranas rin ng pagbaha ang ilang karatig probinsya sa rehiyon, gaya ng Davao de Oro, Davao del Norte at Davao del Sur. Patuloy pa rin ang paalala ng mga otoridad sa publiko na manatiling alerto, subaybayan ang mga ulat panahon at iwasan muna ang paglalakbay sa mga lugar na kilalang mabilis bahain tuwing may malakas na ulan. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Russell Lusado para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan ang mga kaganapan sa iba't ibang dako ng ating bansa sa pamamagitan ng ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Nariyan ang atin hong Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang atin hong Facebook Live.
Sa bahagi ng Mindanao, maaaring masubaybayan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng pagsubaybay at panonood. Pakikinig dyan sa ating himpilan sa Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Habang sa Northern Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Doon sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa bahagi ng Coronadal, South Cotabato at maging sa Sultan Kudarat area, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, para naman sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood nyo na rin ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybay nyo rin ang ating news and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang ating Star FM Dipolog at sa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan naman ang Star FM Cotabato. Mga kabomot ka Sir Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through His Paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa Yapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sininga mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon driman sa aton sini karon iyang pagpangalagad. Check naton ang mga balita sa aton sini mga kopda ng mga Bombo reporters driman sa aton sininga pagpalayag. Ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated ang nagadonar sang lapit 2 ka milyon ka pesos para iya sa feeding program for the Iloilo City Nutrition Center. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kag subong maniaga ginpirmahan diri banwa ang Memorandum of Agreement. Si Bombohana anda sa may follow-up report. Bombohana, please go ahead. Nagpatigayon sa Memorandum of Agreement signing diri man subong sa Maya Iloilo City Hall sa tunga man sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Iloilo City Government sa pagpanguna ni Iloilo City Mayor Jerry Tremias Bombo Cham. Kusudiin man
ginpirmahan ini ni Chairman Rogelio Florete Jr. kay Trustee Enrico Jacomille sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Kaupod man sa City Health Officer Dr. Mary Ann Poli Diaz kag Vice Mayor Jeffrey Ganton. Ini man mamucham ang donasyon na malapit sa 2 ka milyon pesos kung ang ini nga 1,954,694 pesos ang magakadto iya sa raw materials, sa pagbakaw sa raw materials para sa rice, munggo, sesame blend food nga mangin ganito dira sa may nutrition program kag feeding program sa Iloilo City Nutrition Center. Kung madumdaman naton sa nagligad din lamang tukod man ang ining nutrition center dira man sa may bahin sa General Luna Street, Iloilo City proper nga kung sa tingin tambungan man diri sa nagkakalain-lain nga mga nagdonar. Lakip na diri ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Kag ini man ang katunga man sini nga magalapit sa 4 million pesos ang mga nga Department of Science and Technology Western Visayas ang mag-consolidain ang overall allocated diri nga budget sang Iloilo City Government ang 4-level facility ang nagalabot sa 54 million pesos. So ini man ginapreparahan subong man sa Iloilo City Government ang ining paghatag sa importansya diri sa nutrisyon sa mga kabataan nga konsolidain may nakugid nga papel sa cognitive development kag long-term academic success man sa kabataan sa syudad sang Iloilo. Yari bila kay una nga pamatian ang pahayagman ni Iloilo City Mayor Jared Rania. Una sa tanan, gapaslamat gid ko sa Bombo Radio Foundation Incorporated kay ikaduha na ning tuig nga pagbulig nila sa Aton Nutrition Center, no. Sa ginasugod pala naton ang Nutrition Center naton, nakaamot na ang Bombo Radio Foundation Incorporated sa Aton, I think 2 million, almost 4 million. Kaya tigin pamakalta itong mga equipments na, no? Para sa aton nutrition program. Katuto sa mga kinanglanon nato ng mga equipments. And naplastan na to ang mga equipment sa aton nutrition building kaya natapos na aton nutrition building. Pero aside sa itong bulig, nga almost 4 million dako nga bulig para sa aton nga nutrition program. Subong nga tuig may ara pagid ang Bombo Radio Foundation nga i-donate nga 1,964,694.33 intended para sa pagbakal sa raw materials relative to the rice, munggo, sesame blend food technology nga gamito naton para sa aton supplemental feeding program para sa aton mga kabataan, no. Nga ang aton syudad nag-invest upod sa aton partner ang Bombo Radio Foundation sa nutrition sa kabataan. Nagapakita nga ang kabataan nga kulang sa nutrisyon, ang ilang problema sa edukasyon, hindi sila makaintindi sa ginatudlo sa ila kay kabataan gutom. Amo na nga ginadugangan ta sa isa nagit ka building para nga ang mga supplemental feeding commodities hindi na kita mabakal, kita na nadaan diri na sa syudad mag-produce, mas barato pa ang kuha, kag mas madamo nga kabataan matandog naton. Kag ini, daw upod man ini sa programa ta sa aton nga mga daycare centers, kay isang una kundi may ara na national government funded nga support para sa feeding program sa mga daycare centers na sa una naton nga supplemental budget nakadugang na kita I think almost 7 million para nga tanan nga kabataan sa daycare matagan pagkaon kay ang nagakatabo identified lang kung sino ang malnourished ang iba niya nga kabataan sa daycare gatan-aw na lang ya.
why sila nagkakaon kay kitanaon na lang sila. So insofar as the daycare centers are concerned, magkabuligid kita nga ko. Ang iniya, makita ni sa aton nga mga kabataan, mga before daycare, no? Kaya balaan nyo, ang nutrisyon po sa importante nga tiyempo nga kulang-kulang, ang imo nga nutrisyon, ang imo nga comprehension, apektado as na magdako ka. Masyado ka importante, kaya ang data nagapakita nga ang percentage ang nag-claim nga rate sila nga self-rated poverty nagasaka. At the same time, may mga data nga nagwa nga kadamo sa graduate naton sa senior junior high school nga hindi ka comprehend sa ilang ginabasa. Muna Nabatian dari Mohamed Sham ang pahayag man ni Iloilo City Mayor Janet Tanyas kaangot sa ining mawasay nga kaginahang ipatigayon dari sa in-between sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Kagini man ang gina-initiate nga facility ko sa diin ang pag-enhance sa nutriban o kontigo timan rice munggo sesame blend agod nga magaserve nga nutritious food supplement para man sa complementary feeding. And ini man sa piyat na bahin sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kay Mr. Rogelio Florete Jr., ang Board of Trustee, kung sadiin man na nagpahayag nga isa ka po ining bagay para sa mga kabataan sa paghatag pagid sa focus riman agod nga magin manami ang pagdako sa mga kabataan. Yari bala ka ipabati naton ang ining pahayag naman ni Mr. Rogelio Florete Jr. Last 2019, we had the opportunity to visit South Korea. I can say we had a very good tour guide who enriched our knowledge. And one of the things that he told us was that he compared the young people of South Korea with the young people of North Korea. What he told us was that North Koreans are of a certain centimeters shorter. Mas putot ang North Koreans than South Koreans. And also he told us that North Koreans are intellectually inferior compared to the South Koreans. So namangkot kami, ano ang rason di malas? No? Because may problema sila sa nutrition. They are not that well-fed, or maybe, of course, North Korea is a communist country and controlled by the Kim. So here in Iloilo, we are so fortunate that we have a mayor nga gintanaw ya ina kay because nakita ya nga eventually that would be a problem. Of course sa North Korea ya dictatorship man to ya, mas ang tao ya nga hindi nakaintindi, the better for the Kims, no. So in behalf of Bombo Radio, Mayor, kapasalamat kami nga in a way ginagda mo kami to be a part in this shall we say noble project. So we hope nga mabuligan tan aton nga mga we could help our growing children because eventually sila gid man sini ang mabulos. So salamat again. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag naman ni Mr. Rogelio Florete Jr., ang Board of Trustees ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa ining paligayon nga NOAA at sa ining sa pagdonar sa malapit 2 million pesos sa Iloilo City Government. Alright, ara man to ang mga key officials sang city government ang nagbaton gilayon sining cheque
si Mr. Gene Hermano ang aton sining sa bahin sang City Treasurer's Office, no? Kag panigurado dako gini nga bagay sa aton sini iyang future, no? Diri man sa bahin sang syudad sang Iloilo sa pagpasiguro nga wala sang may magutman kag subong man wala sang malnourished sini iya nga bata. And eventually sa punto nga ti kung mayong nutrisyon sang kabataan, mayong ila sini nga pagdako, mapuslan gid sila sang gobyerno kag ang nutrisyon nga bugos sang ila sini iyang intellect sa ila sini nga futuro, no? Ti matagan gid sa nagakigo sini nga pagtamod na bumbuhana. Yes, tama gid na Bombo Cham nga ini man gani ang gian-mention kagina ni City Mayor Jared Peñas nga una diri nga recipients amo ang 10,000 ka mga kabataan, and may mga schedule date na kumbaga nga mag-umpisa gid sa buong tuig sa mula sa Hunyo nga magahatag na ang ining mga nutriba panang ining rice mongko sesame kung sa diin man ang buligid sa nutrisyon sa mga kabataan sa syudad ng Iloilo. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Kay ti siyempre sa aton sini nga mga kabumbo kung kulang ang nutrisyon sa lawas ang isa ka tawo, particularly isa ka bata, ang maapektuhan sini ang development sa iya sini nga brain, and of course ang physical development jaman sini. That is why nga lay down gani nga mga facts man ni Sir Boy nga balyati pag trip nila dito sa May Korea, na dito isa man sa mga nakita sini iya banwa ang importansya sa nutrisyon sa tagsaman ka individual. That is why nga dako ini nga bagay para sa syudad sa Iloilo kag sa mga masunod sining henerasyon ining paghatag sang nagakigo nga pagtamod, no, sa nutrisyon sa mga kabataan pinaagi man karon sa Iloilo City Nutrition Center. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Na uyata naton sa sining matinyon ining desisyon nagikan sa may Iloilo City Prosecutor's Office nga kung sa diin permado diri banwa, no, sang Assistant City Prosecutor may ininaangot sa kaso, no, ining cyber libel case nga gina-file ni Mamerto Pilopero III batok sa kay duwenya sa Vice Mayor Amy Paz Paduhinog Lamasan sa aton sini nga mga kauturan. Sandig diri sa resolusyon nga ginawiyatan sang Bombo Radio, no, this resolves the complaint for preliminary investigation filed by complainant Mamerto Pilopero III E. Ligayada, no, gimbutang diri ang address sa aton sini mga kabombo. Preliminary investigation was set on December 6, 2024, kag ang complainant nag-appear kaupod sa iya sini nga counsel, no. However, respondent failed to appear. On December 12, 2024, an entry and notice of appearance as counsels was filed by Attorney Edgar Janine Pestaño and Attorney Christian Tangkuan bilang counsel ni Vice Mayor Amy Paz Lamasan. Tinag-file sila sa motion for extension of time to file a counter affidavit sa aton sini mga kabombo, no? Nabato ng counter affidavit sa December 19, 2024 kag subong man ginplastar diri, no, sang assistant prosecutor may kantanan sa sining Facebook post, no, nga amo iya ang nangin rason sa pag-file ni Mr. Pilopero sang cyber libel batok karon sa kay Vice Mayor Amy Paz Lamasan, no. Gindiscuss sa sining nasambitan karon iyang
complaint or cyber libel complaint, amo ang pag-issue sang disallowances sa aton sinima kabombo. One could really relate both posts are referring to the office of respondent herself. Complainant also showed photographs of complainant posted in the same Facebook account, while respondents argue that the photographs are not conclusive proofs of her ownership of the Facebook account. She was not able to convince that it is not in fact hers. No? All these taken together, the investigative prosecutor finds that there is reasonable ground to believe that respondent and may I pass refer to the one and the same person. In libel, absence of the element negates the existence of the crime. Of all the elements, malice is the hardest to prove. In this case, complainant failed to establish the presence of malice or ill will in the alleged Facebook post. Wherefore, finding no prima facie evidence with reasonable certainty of conviction that the respondent is liable for the charge, let this case be as it is hereby dismissed. So resolved, City of Iloilo, Philippines, February 17, 2025. Pirmado ini ni Carol R. Salvachera, Assistant City Prosecutor sa aton sining mga kabombo, ining nasambit karon nga pag-dismiss sa complaint nga gin-file batok sa kay Vice Mayor Lapasan. 20 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton na Banwa, latest sa sining insidente sang pagkadisgrasya sa Banwa sang Pututan. Ako sa diin pahinante patay kag tatlo pagidri ang pilason sang matumba ining close van sa may Barotac Viejo. Kag ining pagpangaluthang sa Banwa sang Pututan, amay isang biktima kag mga ginatudlo sining suspect na upod pa sini sa pag-inom-inom antes magluntad ang shooting insidento. O tianong pati amay ginakabig karon nga mga suspitsado man kay sa krimen abi Banwa, no? Basta gani nagapatigayon sang investigasyon ang tanan nga yara sa presensya before pa man iyang natabo ang krimen are considered bilang mga person of interest or suspitsado. O ti-check tani karon ang dugang nga pagpanalom sa Bombo News team, may kantanan sa sining pagpangluthang or insidente sa pagpangluthang sa Banwa sang Pututan. Balikan tayo ni matapos ang bilak importante nga mga panumdum. Oras naton 21. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausat. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app.
Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka na. Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton ining natabo nga aksidente sa dalanon dito iya sa may banwa sang Barotac Viejo. Ako sa diin patay diri ang pahinante kag may 3 pagin sini ka mga pilason. Anong natabo nga natumba ining close van kag may latest development makita sa sining kaso sang pagpanglutang sa banwa sang Pututan. Ang amay sang biktima kag mga ginatudlo sining suspitsado naka-updanay pa kuno inom-inom antes magluntad ang pagpanglutang. Mga balita nga gintutukan ni Bombo Paulina Piliora sa report. Please go ahead. Patay ang isa ka pahinante samtang pilason naman ang 3 pagid sa sakay matapos nga natumba ang close van nga may kargang isda. Sa Sitio Lumboy, Barangay San Juan, Barotas Viejo, Bombocham, ang ginbawian kong kabuhi ng kilala diri alias Arnold, 55 anyos, single, samtang ining driver, amo si Vincent, 39 anyos, single, pahinante nga kanday alias Tony, 57 anyos, kasado, ang duwa, dun sa ini residente sa Barangay North Pontigar Molo, Iloilo City, kag ini alias Apa, bigal ang pang-idaran, residente sa Barangay Tiwi, Barotas, Nuevo, Iloilo. Kagaging pahayag Bombocham na dun sa ini sila nagasakay sa front seat. At sa atong ginpasiganutan, ang hepe sa Barotas Viejo Municipal Police Station, si Police Major Seriaco Esquilarga. Kaya din na pahayag na halin sa istansya ang close one. Bangod nga nagkuha, ini sila sa hindi na bulubanta dito 4 ka tonelada kag dito sa mga pamuluyo sa palibot do mga 100 ini ako 150 ini ka styro ang bangros Bombocham kag padulong ini sila kuntani sa Molo Iloilo City kag dudalon ini sa Bacolod ang isda man nga ila karga paglabot sa Corbadahon kag likuon nga bahin sanggalan kay kung approaching ikaw dara halin diri sa may Banwa maagi ikaw sa NGCP before sang DPWH dara sa tunga dara nagluntad ang aksidente Bombocham kag medyo likuon gid ini siya and kung makalabot ka sa lugar nga ginluntaran sang aksidente blind curve ini siya kag magluwas dira dulhugon pa kag gagina do medyo madulom-dulom pa ini sila Bombocham sang natabo man ang aksidente pahayag diri sang driver nga wala nagkagat ang preno sang ginamaneho sini nga close one rason nga nadulaan ini sang control kag natumba sa tuo nga bahin kag bangod man sa pagpakilid kay diba 4 ini silang nagapungko sa transit napilpilan ang isa ka pahinante ining lapit gid mismo sa may bintana sa may pertahan sang close one so diin dira siya nagapungko kag didto gid siya ang natamaan Bombocham so diin may patal ini siya nga pilas sa iya nga ulo kag iba naman to ya nasakay sang amo nga salakyan may ara ini sila sang gas-gas nagkalain-lain nga bahin sa ilang alawas kag nagareklamo man sa pagpalanakit Bombocham apang estable man ang ilay nga kondisyon gahulat lang do ipa-CT scan ini sila apang as soon as nga nag-abot sa ospital ining pahinante gindeklara ini siya Bombocham nga ginbawian man sang kabuhi. Based diri sa investigation gani isang kapulisan or sa ilaman nga mga history dira sa nasambit man ni area nga tuman ka delikado ang amon nga lugar kag makapila naman ka beses nga nagluntad ang mga vehicular accident dira man sa nasambitan nga area. Babati bala naton ang aton ang interview kay Police Major Seriaco Esquilarga ang hepe ng Barotas Viejo Municipal Police Station. May natabo dito nga vehicular accident sa may area sa Sitio Lumboy, Barangay San Juan, no? Sa hilly portion dito. Kung magaling ka diri, after sa NDCP, pasaka sa DPWH before sa DP. Medyo curve na dalan kag ano siya, ang liko-likoon.
O Tacladon, no. So, may ano kita ng salakyan involved atong tornado aluminum crossban na may kargang ng bangros, no, from Estancia going to Iloilo City. Sa pag-abot tira sa sitio Lumboy, considering nag-ulan abi mo, duwa sa ulan kag paano siya abida ng liko-likoon kag lulubon. So pag-abot tira ang porsyon na according sa driver na dulaan sa isang preno. So ang utong tunaan nga hindi na makontrol ang salakyan niya tungod na si Mimo mabrubog at ng gulong karga kay bangros siya. Ito natumba sa dira ang porsyon, hindi na makaya nga so natumba siya. Do sang crossban, bali apat sila tanan, pati ang driver. Sila kasakay? Sa transit ni sila tanan, kiti crossban siya mo. So ito, sila Apat sila pati driver. So ang napatay ni siya, amo ni siya nagapungko sa pinakakilid, sa pinaka-rightmost ang transit. So bali siya to ang nadaganan? Oo, kaya nabuka lang yung ulo. Doon na ipit siguro na gamutong damage niya, head injury, ang utong posible ang tula sa niya pagkamatay. Actually, accident prone area man naman kay since nga previous pa nga mga binulan, last previous continuing damo na binagdisgrasya dira. So dugaan pagit kiti dulaan sa sang preno, liko-likoon padulho. So amo na wala na makontrol ang manabela. Bomba Champ, si Police Major Seriaco Esculiarga, ang hepe sa Bratas Viejo Municipal Police Station. Din ang pinagapungko ining ginbawian gid sang kabuhi, Bombo Pau? Di ba mag-transit, ini sila Bomba Champ, nakaigo man ini sila sa tubang tanan, kahit sa likod dito, puro na isda ang ilang karga, bali ang driver, ang dari sa may driver seat, may duha, sa nila kag ang hinante nga ginbawian sang kabuhi, ining lapit may kirtahan sa salakyan, Bomba Champ. So siya ang sa pinaka daw sa outer side siya nagapungko. Sa utmost right. Oo. Bomba Champ. Oo, layo sa driver. Pero pasensya, di sa atos di salamat yung pagkita natin dito sa area, do medyo may nagatulo pa ganit ang dugo dito sa metrotan, magod mo kita mo na tamaan dito or patal dito ang tigas mo sa ulo, kay ang hamakon mo din medyo mulubog at considering preska ng isda ang ilang nakarga kag sila dito ka mga styro man. Kag ang sentro sang damage, Bombo Pauline, sa right side sa salakyan, malapit gid sa napungkuan sining gibawian sa kabuhio? And matanaw mo gani sa mga nakuha man naton nga mga video nga wasak in right side gid Bombo Champ, kay ambo gid o kon diri nga side gid nga nagatumba ining close one, Bombo Champ. All right. Yang nga bahin ang nagluntad man daring shooting incident sa bahin man sang Zone 7, Barangay Katuogan, Putotan, Iloilo, kung sa diin sa naging pastar man dito naton ang pahayag ni Jocelyn Diases, ang Iloy sining biktima, nakasaksi man sa nasambitan ng aksidente pero wala iya nakita ang pagpangero sa iya nga bata. Apang ginkuhaan man daring naton sang pahayag ang amay isang biktima nga kung sa diin based dito sa mga pumuluyo sa palibot kag sa ilaman pamilya nga ang ginapangita gid ko sa suspect nga diba ang suspect Bombo Champ ining amay isang biktima kaga suno dere or naka-off the night pa ini sila gani kuno inom-inom ang amay isang biktima kag ginatudlo duha ka suspect antes naglunsad ang pagpangluthang sang biktima sa nasambitan man nga barangay kung sa diin ang biktima yung kilala diri kay Kenneth Diases. Samtang ang ginatudlo nga suspect amo kanday alias Pula kag alias Sagi dun sa residente sang Barangay Katuogan, Putotan, Iloilo kag sa atong gipakigangutan ang amay sang biktima nga si Danilo Diases. Iya diri gin pahayag nga gisuguin sila ni alias Sagi. Kay dili na yung pahayag man dito Bombo Champ nga ang ginatindugan sang ilang nga puluyan. Or ang duta sa ginatindugan sa ilang balay is ang kapanag-iyain si alias Sagi, which is do
30 katuig di ini sila manag-i-start sa nasambutan ng barangay kag do ining si Danilo di Aces Bombotsam ang amay sa biktima do medyo magundayan ini siya makabati or do may problema ini siya sa iyaman nga palamatinan kag sunod diri sa iya naging sugo ini sila ni alias Sagi nga magama sang kawayan kag dudong ini nila sa farm ni alias Sagi at sa hapon na ini sila nga natapos pagpanghakot which is di matabuin na or ang paggama nila sang kawayan kag pagdulong dito sa may farm Biyernes nga adlaw so sa diin pagkatapos sang hapon ginbaklan ini sila sang ilimnon kag nag-shot ini sila Bombotsam ang nagpauli man dayon ang naga-drive ang isa nila kakaupdanan man bali hindi man sila kuno hubog Bombotsam do gamay lang nga inom-inom do bulong guro sa kakapoy so bali ang naga-inom the time ang si Edo ang upod rin niya ni Danilo di Aces nga lapit lang man kung katupad balay man rin nila pula nga ginatudlo suspect si alias Sagi nga kaopdanan man rin ni alias Pula Bombotsam. Amo na to ang ulihing adlaw nga nakita antes magpadulong ini kahapon nga adlaw ining duha ka suspect kag nagluntad man ang pagpanglatihang sa iyang anak kag pahayag diri gani sang amay sang biktima nga si Danilo di Aces nga wala man ini sila nagbaisay that time Bombotsam kay wala man kuno sang rason kung nga magdinainsay ini sila ang ginaistoryahan na nila is about sa chainsaw nga ipakayo ay si Danilo di Aces nagapanag-iyas ng chainsaw or nagapangsarahi ini siya sang una apang dinaguba ipakayo ko ni alias Sagi sa amo na ang gamit-gamiton sa ila nga farm apang amo lang man kuno ang ilagin istoryahan that time kag para sa iya do kadulong or ligom-dulong kung ano ang motibo man sang pagpamatay dito sa mga suspect sa biktima kag personally o kung personally sa iya Bombotsam wala siya kay balo kung ano man ang iya nga atraso mangod kay based dito sa kay Jocelyn di Aces ang iya nga asawa kag sa iya man nga isa ka bata nga siya ang ginapangita apang para sa iya Bombotsam wala siya may ginatan-aw diri nga rason kung ano man ang naorngaan obra dito sa mga suspect sa iya man nga bata kag mismo man sa iya Bombotsam ang plastada ko no sang kahapon nga adlaw nagatulutong ining si Danilo di Aces dara lang sa tupad balay nila sa uluunhan do lingaw-lingaw lang ko na Bombotsam din nakita niya si alias Pula nga nagapadulong din siya yung nagpauli ini ko no kag nagpamahaw and then namubod sang iya nga manok kag pato and di ba nabatian siya nga dumi nagakinagamo amo na to gali nga ginapangita ini siya sang duha ka suspect kag gilayon man diri kay ito nakuldaan na to tanan kay nagapakita na gani sang armas ining si alias Pula nagdinalaga na ini sila Bombotsam. Pabati bala naton ang ato ng interview kay Danilo di Aces amay sang biktima. Ano sir nang ano ang ginpaisan niyo or may atraso ka mo dito kay Tagi? Way ko ka kuan ganan dahil kay nagisulod ako sa balay. Kaya ako napangita na mo. Manaan ko nga ako napangita anda pero wala tamandan ako mag-itindi ako kay manaan ko lain marang kung ano anda nga kuan akon. Kaya way ko magwa parang hindi na ako makita lang ano. Amo tong pagamaan ko nga daw naakig di nagpanaw ta ko dahil parang hindi na ako karing na ano ko nga daw ginakuan dagit lang mga kwasan dati sa sulod na muto hasta din nakasulod siya sa balay na hasta nga nalagyo tapos kung bata ko nga si Kinet kilakas na kikaki kunan ka tiroon. Pero di ba sang aga tay naghakot ka mo kawayan? Ako nagakot ako kang kawayan hasta nang gidulog ko pa to sa Api Farm pero tapos lagi painom-inom na ka pero ginpainom ka ni Tagi sa diin niya kaging painom tuya sa andang farm mo upod ka mo inom upod na kami sino upod mo bali dua kami nga nakarga nga mut ka kawayan Tiyudo pero pag uli upod nga kami namagin pakatoy ako to nga istuyana yung pati sa Chinso pero siling ko guba ang akong Chinso dati ginaano na ko nga pakayad doon kay duro ko kahoy ang ipasarahe
Na amo na nga nagkuha mo kuno na makatusla di kang amo tunga daw kahapon. Ti timing nagarampang ako da ka nagatrutong hit bala ligaw lingaw. Diyan diyan sa sagwa Karon nagdulhog, nagapadulong pero hindi ko makilala ko siyempre mata ko mahina man. Abi ko kutsino gali sana. Diretso ta ko kasulod sa balay. Si Pula? Ha? Si Pula ang nakita mo kung si Tagi. Ano man? Sino una mo nakita si Tagi kung si Pula ang kapadulong? Si Pula. Pero kilala mo niya si Pula? Kilala ko ras. Paano mo siya nakilala? Di ba na mo classmate na ka libayon ko? Na garing tungkol dito daw pa antes kami magkita na karan daw di siyempre malaam doon. Hindi pa ko kilala nga kwan pero namanaan ko nga sa tana. Amo na to nga bis nga naga kami na. Bali ang upod mo inom si Pudbo, garing may si Pula, si Tugik. Si Ikaw, apat ka mo? Apat na kami. Ate, ano itong gina-istorya yung pag inom-inom nyo? Way. Amo lang kwan garing ang katuyuan ang natandak. Way wala ko kitindi ko ano kaya ka. Pero dala man ba isay nga natabo? Way kam way tago ka bais ka kun kwan. Pero ba matiyag? Manang ko dan nga ti ano bra atubangon mo sanda nga mabais ka to ano ya way kat mo. mo. Wala ka mo kaagi ta away ni. Way tamo agi nga kwan. Amo na to na binagatubangai gamay to nga ugada pagdulo nga sang kawayan nga to. Way ta ko magi kwan Bombo Cham, si Danilo de Aces, ang biktima. And natigayon na din natin kung si Tay Danilo ang pamangkotol, why gid sila nagmaisay? Pero base bala kay tungod nga may diferensya sa palamatinaan si Tay Danilo. Base kung why lang siya makabati, may ginbaisa na to sila gali? That is why Bombo Cham, ngayong tihaan diri naton sang pahayag ang nakaupod pag nila inom-inom yung tupad balay nila gawa dara sa may barahin ng Zone 7 sa Katuogan ining si Ramil Lalikan, Bombo Cham, bali amo ni silang apat nga nag-inom, bali duwa ini sila yung tupaday sa balay, amo ni silang gisugo nga magama sa kawayan. For confirmation ng kalbasi amo gyud man tuod wala lang sa may naklaruhan. Pero pahayag diri ni Ramil Lalitan ang nagasanto man ning ila man nga pahayag nga kung sa diin nagama ini sila sang kawayan and sa hapon nag-inom-inom ini sila ang istoryahan na gyud nila that time Bombo Cham is ang chainsaw nga gamiton ini kun tani o ipakayo and then wala naman sang may natabo nga pag ginaisay between dito sa mga bahin sang suspect man sang amay sining biktima pag ining si Ramil Lalikan kag nagpuli man ini sila yagilayon Bombo Cham kag wala man ini sila gani kuno ng hubog do gamay lang nga pampaumpaw lang sa kapoy nila nga ilaman nga after nga naggama sang kawayan so hindi man gid permi nga nagasayo dara si alias Pagi dara man sa ilang lugar apang kay ano ang sugo sa ila magama sang kawayan usually gid ginapati nila Bombo Cham so pabati bala naton nang ng interview kay Ramil Lalikan nakaupod ng inisang mga suspect kag amay sang biktima inom-inom adlaw ang antes magduntad ang pagpangluthang diri sa biktima. Magama diya kami kadulong dito. Bali ang bal ni Sir Danilo nagdulong kamo kuno sang kawayan didto naginom-inom kamo. Nag-chat-chat kami baklan na kami ka mo Jaryo. Sino upod ni inom? Si Tutagi kag si Manong ato. Apat kamo. Nahubog kamo? Why man, kami man upod puli. Hindi ka nakasurihay nito, sir? Timad to man sa di pagkaroon kay maano ka sinso, kayong sinso kaya doon, king kunan sa mo. Wait lang. Saan o ka mo nagdulong kawain katapon? Kang ligad, Bernes gabi. Bernes gabi. Sa gabi ka mo sugod nagdulong. Saan o ka mo nag-shot-shot? Pagka hapon-hapon na. Bernes ang hapon? So ano sir nagbaisay dito? Why man? Wala man yung sila nagdulong. Wala man sa nagba. Why? Apat man lang kami mo. Gusto bulit mo lang. Pagtapos naman inom, naguli man kami. Naguli man sila mo. Isang Sabado nakabalik pa ka mo? Tuya wala na. Amo na itong last Biyernes. Pagka Sabado, ang tagad to Sandadia. Pero may ka mo na sugo ni Sir Tagi mo na? Kung magama. Bombo Cham, si Ramil Lalikan, diri niya. Ang gingamaan sang kawayan kay sino ni Duta?
iya ni Pagi. Pagkatsan. Bali, ining si pula ko, no? Si Pagi man ang nagsugo nga gamaon? Kay usually, ginasugo-sugo, hindi sila. Tapos dalawang dito sa may farm. Ti ko magamo silang plastada, daw wala man sang konfrontasyon, wala man sang initay sang ulo, nga naglabot sa punto nga may tiniruhay. Amo gani Bombo Cham kay pamangkoton mo dito ang mga pumuluyo sa lugar do wala man kuno sang rason kag even gani kagina ang payag diri sang Iloy sang biktima nga kung wala to kuno nagluntad ang pagpangluthang do para sa ila okay ya ang ila pagtamdanay kag do wala man sila gani kuno nga ginasuknaan nga pahalinon abi sa ila duta kung amo man for example ang rason. Pero wala man sila nakabati nga pahalinon. Ini sila kasi doon medyo malapad-lapad ining sakop sa iya nga duta. Kag ang ginatindugan man gani isang balay ni Ramil Lalican is si Alice Pagi man ni ang nagapanag-iya, Bombo Cham. So para sa ila do higom dulong pero based diri sa investigasyon man sang kapulisan sa aton driging pakikangutan si Police Captain Jersey Besas ang hepe sang Tototan Municipal Police Station. Iya diri ginapahayag nga misunderstanding ang ginatanaw diri nila nga rason in between niya mismo Bombo Cham sang biktima kag sang mga suspect apang wala pa nila matumod kung ano nga klase nga hindi pag-insindihanay ang in between man diri sa biktima kag sa suspect kay ang ilaya nga na-receive information between niya sa suspect kag sa o sa mga suspect kag sa biktima pero wala sila kuno naka-receive information nga ang ginapangita ining amay na biktima, Bombo Cham. So, padayon din ang ilang investigasyon which is nagsungka na gani ang isa ka ginatudlo nga suspect ini si Alias Pagi ang tag-iya sang duta ado kahapon nga adlaw ini Bombo Cham medyo dudom na kuno sang nagsungka ini kag do wala pa man sang admitan sa part niya kaya ang based dito sa mga witness pagwa iya ang nagakapot sang armas ining si Alias Pula Bombo Cham. So, based diri or sa kapulis ko, do 15 to 20 meters, dito nagatindog ang mga suspect. Kapag dito man nakita ining lawas sang biktima kung sa diin, ang iyang entry point sang bala is ara sa likod sang iyang ulo, kag wala na ini nakagwa. Kag based sa pag-describe dito sang mga witness kuno sa kapulisan, nga do kalibre 38 ang armas nga gingamit although nga wala sang may na-recover kuno nga bala kag armas pero ang ano lang di Bombo Cham is ang gipamangkot naton ang pamilya sang biktima insubong man ang mga katupad sang balay na may nakita sila kuno nga duwa ka bala or duwa ka basiyo sang bala Bombo Cham sa ginatindugan kuno sang mga suspect pero based diri sa kapulisan wala sila kuno may na-recover bisan ano Bombo Cham. So, padayon, diri ang ilang hot pursuit operation sa isa diri ka suspect ini si Alias Pula kay padayon pa ini sila akon siya nga ginapangita man sang kapulisan. Pabati bala naton ang aton ng interview kay Police Captain Jersey Besas, ang hepe sang Tototan Municipal Police Station. From the ginatindugan sir sang suspect kag sa tatupan dito sa biktima sir do ano kalayo? Sa halid sa balay nila mga more or less nasa 10 to 15 meters. Dito yung nakita ang basiyo, sir? Wala man kita may na-recover ng basiyo, kaya gipa-process man nato ng crime scene sa Soco. Wala kita may na-recover ng basiyo or armas dito sa area. Anything, wala? Wala, gano'n. Oo. Pero pila ka bilog ang lupok ang nabatian, sir? Based sa mga tao dito sa palibot, tatlo daw kalupok. Pero nakita natin niya, isa lang ang igo sa natin na biktima, which is sa ulo. Ulo. From entry point niya sa likod, kaya bala wala ka-exit sa kumang. Ano gingamit niya sir sa armas? Posible? Posible nga 38 daw kay based sa pag-describe sa natin niya mga witness, daw manubo daw tapos daw may revolver. So, posible nga daw caliber 38 nga revolver ang gingamit sa atin. Sa pamahog, after na sa nahimo sa mga suspect natin, ang pagpatay sa biktima, dito kag namahog sila sa mga tao nga nakita. Nagambal sila nga gusto mo kamo isunod namon. Anong ginatanaw din natin sa concern nga motibo sa pagpatay or pag-ubra sa krimen sa mga suspect? So, based man sa pagpumangkot natin, may bagay sila nga wala sila nagintindihanay. So, ginamo to pa ginakadakan pa natin sa investigation.
kung ano gid ang bagay nga ginbaisan nila. Sino? Nga nag-isulta gid sa Ang victim mismo. dumay kamay sila mga pro na hindi mismo dito sa lugar do previous pa nga dumay ginbaisan sila tapos ingkatuan na sa suspect dito sa balay. Between kay sino, sir? Sa Sa victim. ila gid niya tatlo. Sa victim kay sa suspect. Oo. But ang information, sir, isang ginapangita nila isang tatay ng biktima. Wala man sa may nakahambal nga muna kaya ang nangita iya sa tatay sa biktima is ang asawa na mismo siyang nakita iya na gitira bakit na. Pero ang suspect na to hindi man ang tatay mismo yung nakita. So, ang gusto nila tuyo yung isang biktima dito, sir? Yes. So far wala makita sa nadiri. Sang nakita nga record sa aton nga biktima kaya sa suspect natin wala makita record dito. Anong hambal, sir, sa suspect ang nag-voluntary surrender? Sa subong, wala man gid siya may gina-divulge pa nga storya kung regarding sa natabo. So, wala pa kita sa fixed information muna ang aton investigador ato sa field kaya ginahibalo pa kung anong further information na magano. Pero may admittance sa part niya, sir. Wala pa man sa admittance. Pero sinulit ko na, sir, ang nangamon. Muna yung determine natin kaya based sa witness natin niya nakita gid nila is duwagid sila magsulod sa balay tapos pagwa si alias pula ang nagtiro samtang kala gapalagyo natin Malakit sa gihapon natin, sir, ang isa ka suspect. Continuous po ng hot pursuit natin may mga information kita nga rin na-receive kaya ato naman po ato ng mga operatiba. Pero may Bumbocham, si Police Captain Jersey Besas ang hepe So, ng Putotan. Klaro yang nga wala labot ang paggama sang kawayan pag-deliver sa farm sang ni alias sa ano ganito? Ang amay sa Tag-iya biktima. sang farm, tag-iya sang farm. Pagi. Pagi. So wala iya labot ang paggama sang kawayan, ang tag-iya sang duta, namin ko nga wala sang labot, waya kang tanan sa sandig sa investigasyon sang kapulisan. Nga may away sa duta, ginapahalin sila sa tag-iya, may rimalaso sa paggama sang kawayan, may ara abi sa hindi pag-insindianay sa suhulay or whatsoever. So, kung ang pulis yang mag-plastar sini, why niya sang labot sa mga amo sinang possible senaryo. Ang ginalantaw karon sang kapulisan ta, ang mayara ya sa hindi pag-insindianay ang biktima kag ang suspitsado nga si alias Pula. Sila nga duwaya ang mayara sa nga disgusto, hindi pag-insindianay or kung ano nga mga rimalaso man ina. Bali, tatlo gid Bumbocham, si alias Pagi, si alias Pula, kan ang biktima. Tipirong nangamot, di ba si alias Pula? Oo, allegedly, kaya wala pa gid man sa even eyewitness dito nga do siya gid na nagtutok pero kay halin sang pagpanaya or pagpangmahog nila sa sagwa sana niyang nagakapyot sang armas ng Bumbocham kag pagwa dito sa balay nga naguntad na ring shooting incident siya ang nagataklos kag nabatian sa tulani sang may isa ko ka Bumbocham may naghambal sa aton nga nagbatian nila ko nga naghambal nga malagyo pa sa tani do sa ang Bumbocham. All right, sinong malagyo pa kung tani? Sinong ginatubod? Si Kenneth, ang biktima. All right. Ay sila nga daw nga malagyo sa tani. And then, dali lang yan, kay Bumbuana. Bumbu Pauline, dali lang yan. Ari may picture kita, Dre. Sa dini halin ang picture sa utod? Halin ina sa utod sang biktima, bali do subang ini sang Danilo, utod sang biktima. Utod sang biktima ang nagkuha sining picture. Ano kuno ang ambal sang utod sang biktima nga may picture sang amo sini kag san-o ini? Amo gina ang adlaw nga ginlukhang ang iya nga utod Bumbocham kay nagdinalagan na kuno ang mga tawo dira sa ilang nga lugar. Siya amo di ang una-una nga din pamangkot-an sang duwa ka suspect kung diin ang iya nga amay. Kag pagpakita ko sang armas Bumbocham nagdalagan na ini siya dayon. Okay, sino ni Changi? Mga tawo ila na Changi Bumbocham sang biktima. Ila Changi sang biktima. So ang picture nga ni kuha sang magulang sang biktima or utod sang biktima sang tsimpo nga ginapangita sining tawo nga ni nga ginatudlo karon suspitsado ang biktima or ang amay?
Ang amay, Bombocham. Ang amay. Hindi So, lang sila so kay statement. wala nila makita ang amay, sa nga mo sininga tsimpo, ang nakita nila ang si Kenneth, ang biktima. So pagkakita sang biktima, sining mga suspitsado, ginapayag suspitsado, anong natabo, ginlutang na dayon, why nadamo, binaisay, anong sistema? Wala na kami siyang komosyon, ginatabo. Nagdalagan, nagpalagyo man ining biktima, Bombocham. Isa siya sa mga nagpalagyo man. And then doon na labot siya bala. And then dito na tiruhan, doon mga 15 meters ang hantad niya. And then ang nagkuha niya sa picture, Bombocham, nagpanago sa tubang sang balay nila. Upod man dito ang iban man nga mga residente sa sambit man nga lugar. Ado na bangod din sa kakulba, sinisulod siya dito. Kag dito, kay Douglas, ini siya, hindi bala kitaon. Kung ara ka sa may sulod, ang Two-way, pinikuhaan niya sa litrato. ano ning tawag ni one-way One way. mirror? One-way One mirror? way. Oo. Oh. Now, ining nagatalikod ni sinon ni siya, Si Alice Pagi na kuno Bombocham. amo ni si alias Pagi. Ang tag-iya sang duta nga ginatindugan sang balay sang pamilya sang biktima. Exactly, Bombocham. Aha, kag siya maning nagsugo nga gamaon tong kawayan. Oh, ang dako karon nga palamangkutanon kay kitik kung pamangkuton mo ang pamilya sang biktima, why sila sang rimalaso? Karon iya banwa pinangita nila iya si ang biktima kag amo na tugalelo tangon or pinangita nilang amay kag why nila makita ang amay? Ang nakita nilang bata nga si Kenneth, amo to yang ginluthang nila or may nagluthang sa iya, isa sini sa ila si Pula o kun si Pagi, pero kung ginatudlo dire nga si Pula amo ang nangabot sa pagluthang. Di amo na gagawa Bombocham. Pero sa police, Bombocham, wala pa nila ma-determine exactly kung sino ang nagpangamot din. Pero sa nakita dito sa mga pumuluyo kag pamilya nila nga siya ang nagasukbit sang armas. Aha. Ano ning background ni alias Pagi nga ni? Businessman na siya kuno Bombocham. Negosyante. Si alias Pulaya, anong background niya? And then si alias Pula Bombocham is do bago lang, even though nga ang panaysayon dito sa amay sang biktima nga doon nakita yan ani kuno sa bulo bata pa sila kay classmates sang iya nga utod, pero do bago lang liwat nakita kag pahayag dito do bago lang siya do sinimana pa lang na nila nakita dira Bombocham ini si alias Pula. Sinimana nakita abi nga ti nagbalik dira kay isa man lang sila ka lugar do amo silang sugilanon. All right. Now, dako ni karon nga paraligban kung ano yang disgustuanay, kung ano ang problema sa tunga ni Pagi, ni Pula, kag sang bata nga si Kenneth or sining biktima. Now, kadto kita sa armas nga gingamit. Sino nag-claim nga may nakita sila nga basiyo? Ang nanay sa biktima, ang tatay, Bombocham, kag ang mga nakakita dito, ang pumuluyo man sa palibot. Bombocham, may nakita sila ko nga duwa ka basiyo. Di na kuno ning duwa ka basiyo nga ni? After ko na duro Bombocham, kiti may nag-abot nga soko, do abi nila gura, basara sa polis. Pero ang sa polis sa Bombocham, wala sila kuno may na-recover na basiyo sang bala o basiya sang armas, Bombocham. Pero alright. amo ni ang pahayag diri nila yang may ara ko no. Okay, sige. Now, hambal sang pulis ang gingamit sa pagpangluthang 38 nga revolver. Paano nahambal sang pulis nga 38 nga revolver ang gingamit? Diin sila nagkuha sang information? Sa mga witness, Bombocham, tagdugin describe dito sang pamilya, sang biktima, kung ano ang tsura nga do may revolver ko, no? Hindi nga do possible, basi kalibre 38 ang gingamit. Aha. Kay ti tama kalayo ang pistola sa revolver mo, magambag ka nga revolver, may ara na sa sang do bula-bula nga nagalibot-libot bala. Okay, now, kung namo sinang plastada sa aton sini nga mga kabombo, no? Kung revolver ang ginatumod, nga do may nagatiyog-tiyog, nga do dibula, why gid sang tsansa nga may ma-recover nga basiyo? Kay wala na saya nagano mo?
wala na iya nagatabog ang basiyo sang revolver. Ang armas luthang nga matabog lamang ang basiyo kag posible may mga recoveries later on sa pagpangusisa sang soko, mga pistola. Kay nagatabog na yang iya sini nga nagatabog ng iya sini nga basiyo, cartridge or kung ano man sa ini ang tawag. Pero kung magdibula o revolver, wala na iya sang basiyo nga nagagwa. Magluwas lang kung pagtiro niya, personal niya or pagwa niya tong mga basiyo, kagin balahan liwat, may ma-recover Pero tama na kalayo, Bombo Pauline? Exactly, Bombo Cham. Pero among yung nagagawa subong sa investigation man sa kapulisan, pag kung hopefully kung madakpan, dito nila ang isa pag suspect, basi matigayon manila ang pag-conduct ng further investigation. By the way, ang reglementary period yun ni Bombo Cham sang nadakpan dito sa nag-volunteer surrender. So 36 hours ina siya. Bombo Cham, kag nagpabutsyag man dito ang pamilya sang biktima nga desidido ini sila magpasaka sang kaso. Pero wala si kung kamusta maning nang resulta man kay makuha pa man ini sila sa mga dokumento agud matigayon yung ma-file ang kaso Bombo Cham batok diri sa suspect. All right. So, additional nga mga information, mandiri kaga mga update and development man sa naglintad ng City Incident Cluster pa natin sa ibang mga public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Pauline Dimitri de Peliora para si the number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Paulina Peliora sa imo sini iyang follow-up report. Now, sa aton sini nga mga kabombo, kung amo sini ang plastada sang mga informasyon nga ginapakigbahin sa kampo sang biktima, kag sa aton sini iya kapulisan, daw nagalibog ang ulo sini naton. No? Nga maglibog ang ulo. Kiti, wala tawag si gani, wala diri tumod kung anong ginhalinan, kag kung anong nga klase sang hindi pag-insindihanay sa tunga abi sang biktima kag sang mga suspitsado. Kaya mga ginahambal nila nga nag-inom-inom, upod sa pagama sa kawayan, ginsugo man sila, hasta iya sa chainsaw tunga ipakayo, no? Mas maayo kung padalman ini sang aton kapulisan. Granting ngati ang mga tao nga involved may kaya, negosyante, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, basi kung isa man iya sa mga nagapugong sa pamilya nga magpagwa sang impormasyon kung ano gid man ang ugat sining pagpangluthang, kay hindi man lang niya basta-basta nga luthangon kasang isa ka tawo kung wala nagainit ang ulo niya sa imo. Or may dako ikaw nga rimalaso, or may dako nga atraso, or may dako nga sala nga nahimo. Hindi bla? Bisan ano pa guro katunto sa isa ka tawo No? Talagsa sa malaka lang ati, basi matripingan ka, kung tripping inayalain naman nga istorya. Pero kasubong sinibanwa, ako yung nagapati kung nga daw hindi tanan nga mga impormasyon ginadiga dire sa nasambitan sinikaron nga kaso sang pagpangluthang. Laban-laban ako ang akon sinipaglantaw bay do nagapugong nga ipatpat nga kung ano ginang ugat sining pagpangluthang iya sa biktima. Sa aton sining nga mga kabumbo. That is why nga nagapanawagan kita sa Pututan Municipal Police Station nga husisaon kag imbestigaran ini. Para nga maangkon man sang biktima ang hustisya nga ginatawag. Kag madipinsahan or maprotehiran ang pamilya sang biktima kay base may mga pagpamahog man sini sa ila nga pananglitan ihatagan nyo sang impormasyon dira o kon pagwaon nyo nga amo sining rason, matuod sining rason kung nga nakigid kag ginluthang, di basi kon balikan man dira sila sang
mga tawo or ining mga sa likod sa sining pagpangluthang sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kabay pa nga hindi ini mangin comparison, no? Dito sa bahin sang Boracay Island nga sinaputi to ang bata kag hinablos sang senador ti hambal sang provincial director to tutukan kag husisaon kag imbestigaran. Kay kumo bata kag hinablos sang senador. Ti karon mga manuggama lang ni sang kawayan kag mga pigado man nga kasi manwata ang involved, ang namatyan, ang biktima. Ti kabay pa nga wala sang pili no? Ang aton siniya mga kapulisan kag tutukan kag husisaon kag dapat pasabton ginang mga tao nga yara sa likod sa sining pagpanglutang nga kun sa diin ginkamatay gid sang biktima. Lapaw na kita sa latin sa aton sini nga pagpangalagan, iban sini nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa iban sini News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Hindi si Bombo Chama Blanco Ver gabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Masunod na ang kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agad nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at the Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas ang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuwang likawan ang mga disgrasya nga Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025.
Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radyo at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radyo mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radyo Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto.
Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, partikular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag mineral. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Diri na kita sa last week para sa bulan sang Mayo. It's the 26th of May 2025. Mayong hapon gid sa inyo tanan and welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine and of course, magabalik kita para nga maghatag na naman sa inyo bago nga set sa mga istorya nga aton nga iga-share sa inyo sa sininga hapon. So salamat gid sa mga nagpadala sang sininga mga istorya and gina-welcome naman ang inyo dira ang kaugalingon nga mga istorya, mga hitabo sa inyo kabuhi nga hindi nyo kid makalipatan or something that you would want us to be inspired with sa inyo nga istorya nga kanan may igid. Ina nga mga stories nga gina-welcome gid naton diri sa kahapon lamang program. So ang himuon nyo lang para nga makashare ka mo is write your stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga magsulat lang sa gihapon sulaton ng inyong mga istorya kay ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Lolo Densha, ikaw ang ato nga winner last week. So, arrange mo lang datlo ha. Pwede man nga by phone na lang kita because I know do kabudlayan ka gid no nga maglakat-lakat subong. Forward mo lang dilo ang imo nga cellphone Anyway, mangita naman kita sa ato nga mangin bago nga winner para sa siningang semana. Umpisahan ta with the stories that we have for you sa sininga hapon. Ini si Tita Regine, welcome sa kahapon lamang program. Ari ato nang bahanon para sa inyo from Jose LG Fuentes. Panumpa, mayong hapon. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nag-ambak-ambak sa kalipay kutok sa langit.
Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa, very beautiful song para sa inyo tanan mga kabombo from Jose LG Fuentes, Cebuano, Bisaya. Oras natin, it is now 20 minutes after 2 o'clock. Sige, diretso na kita sa atong first story this afternoon. Salamat ha sa isa kag isa dira sa inyo nga nagaupod sa aton sa siningang matinion diri sa KLP. Welcome. Here's our first story for today from Inday of 2nd District. Dear Tita Regine. Una sa tanan, ginatami ako ikaw sa maayong hapon, iliminigid sa imong mga kaupod dira sa DYFM, Bamboradyo, Iloilo. Antes masuguran sa pagbasa ang akong nga kasaysayan, tawag lang ako sa kay Inday of 2nd District. Tita, suguran mo na sa pagbasa ang akong kasaysayan nga hindi ko ginmalimtan sa akong kabuhi. Sadto, nag-eskwela pa lang ako sa grade 1, 8 na ang edad ko, kay balan mo tita. Sang una, waay pati daycare o kinder. Ti, diretso dayon kami sa grade 1. Kagbalaan ko, sulat lang ngalan ko. Ti, purti kapintas ang amon maestra. Abi mo tita, nagkapanghampak sang stick ang amon maestra. Kung hindi pagigani kamaan, ginatudlo niya, ginabinting na ang amon talinga, kag amo tita, permila ako nag-absent kay nahadlok ron ako sa amon maestra. Waay ako ginpapasar kag nagbalik ako sa grade 1. Pag grade 2 ko naman, Tita Regine, abaw, puwerte pagid kapintas ang amon nga maestra. Kung ma-absent gani kami, ginapinahan na kami, kag sino ma-absent, ipatindugon sa una, kag ipalubag ang amon talinga sa tanan namon nga mga classmates. Timbang gid ang talinga namon, ginalubag sang amon nga classmates. Kay ginapalin niya sanda, tanan maagto kanamon.
Kung darwa lang mag-absent, ang namon nga mga 20 kabilog nga mga classmates, malinya, makadto sa una, ibatang, ay nagaduruguan datalinga. Kung naba man ang kwa namon sa test, lubagon man gihapon ang amon talinga. Di kami kamaan magbasa. Bisan grade 5 na kami, ibalik na sa grade 1, kag didto pabasahon. Kung balaan na namon, baliko naman sa grade 5 liwan. Kag permila ako nag-absent, kag nahadlok ako sa amon maestra. Kag malayo pa ang amon balay sa eskwelahan. Tihalin sa balay, mga 5 pa ka kilometros pakadto sa eskwelahan. Kag utod ko nga lalaki naman, tita, nag-absent. Ginpinahan ta na, kag ginpakadto sa una, kag ginpalinya ang tanan nga classmates niya, maglubag sang talingan niya. Sus, di nasakitan ron tana. Di, tanaluyag ron lubago ng talingan niya. Yan ba sang classmate niya? Maan, hindi siya luyag lubagon ron talingan niya. Ma'am, siling isang classmate niya. Yan ba sang utod ko nga lalaki? Inyo abi lubaga talinga be. Balaan ninyo kung ang bukon sakit. Yan ba sa maestra niya? Di siya luyag? Ako bala. Pagparapit sa maestra sa utod ko, nga bit-bit ka stick, ay bala agawa ka utod ko ang stick, ay no bato tana sa maestra, kay sobra gid ang anda pagpina sa estudyante. Way ginpapasar sa maestra utod ko, kay ginpatawag pa si nanay sa eskwelahan. Kag tita, may classmate man kami, nga parte, tama ka parangudot, kag bisan malubas lang sa ingod ko, nagapangudot man gihapon. Tiway man ka maestra ginasaway, kag gapasubertan na, kay lapit sa eskwelahan ng andabalay. Kag kung mabato gani kami, nagauli, kag manugid kay nanay na. Kay amon, layo ang amon balay sa eskwelahan. Kag balaan mo tita, puwerte ako kahipuson. Kag mariaon, tama ako tita. May isa ka bes, nga pumasyar sa balay nga lalaki, sagi, taken ka panago sa kwarto, kagwaay ako naggagwa. Hindi maguli ang nagapamasyar sa balay. Bisan hindi ako kapanyapon, ginagwanta ko lang gutom ko, bala, kamo dyan, hambal ko. Kung mabatian ko ang limog niya, naagat-agat ako mamati. Kaya kung makita ko gani ang ana itsura, nag-agat-agat ako, matulok sa iya. Tiyabalan ako ka mga amigo niya. Mabuot man, ini nga tao. Tiyambal ko, man maluyag sa iya nga plaubog, plainom, kag palabarkada pa. Tingala gani ako tita, perti hikay ko sa iya, tana pa ang ako na dayunan. Kagang hambal ko, ginlumay siguro ako, nga hinaling ang kami nagdayunay darwa. Habal ni tatay, sagi mo kay hikayan, amo pa ang nabatunan mo, sobra mo nga hikay, di dya pa kadto sa imo. Habal ni tatay sa akon. Kagwaay, ron ako sagi, panghikay. Sayod, gali, kung ginihikayan mo ang isa katawo, kay ang gabalik, kag puwerte gid ang palagyo ko sa tawo nga ini, ay kami gidarwa nagdayunay. Kag tita, diri na lang kuto, bang ako nga sulat. Kung may kulang, imo lang dugangan. Kung may sobra, imo lang buhinan. Kay masakit ang mata ko, kag lima ko. Masakit, ginapaayunan ko lang magsulat. Ang tagpadala, tawag lang ako sa kay Inday of 2nd District. Maan, grabe mo itong maestranyo. Naabtan mo pa yung inae ang irang, nagapang pina ang maestra, nagapang hampak sa stick, and then nagapang gurinat sa dulunggan. Sas Ginoo ko, subungin na himuon, puwerte nga bashing ang iya nga makuha. Grabe no? Imagine mo, bata pa kamuya, tapos tanan ng mga classmates nyo, papilahon niya, kada isa gurinat sa inyong dulunggan, ang iba ng balmo nagadurgo natin, sino man ang iabing nga bata, no? Ang manamian pa nga mag-eskwela.
O dumambal kita, no? Nga ti kanami, man sa iya ginahimo. Nga kung hindi ka kabalong magbasa, pakaduon niya ka to ay, pabalikon niya ka sa grade 1, dito ka pabasahon. And then kung kabalo ka na, balik ka naman sa grade 5. Yes, we know, no? Nga siguro ang motive lang man sa teacher is that nga magmaayo ka mo, nga maging disiplinado ka mo. But I guess not to that extent, no? Nga that's also teaching other children, nga ti maging cruel. Imagine na, nagkakalipay sila yan, nga may amuhon sila nga classmate. Di manami, no? But anyway, those things happened in the past. Kagangi mo naman diyan, o kakaladlawan, ang tao, ang ginapalagyuhan mo, gid, is the same person, nga imo gid nga natupan, ay sayod gid, no? Muna, hindi taton magpanghikay, hindi taton maghambal sang patapos, kay way kita kabalo, no? Ngati ang ginaindian ta nga tawo, dira man lang gali kita matupa. Anyway, I'm sure happy ka man sa iya subungan, di ba? Thank you so much, Kina, sa imo Inday of 2nd District for sharing with us your story. Alas 2:27 ang ato nga oras. Magapanambalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga kahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Galibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agad nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa di 11 Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ay pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founders ng Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sa hair fall. Apang ang masami So si Medja nga itong yung oras, I am so happy, no? Nga nakabato naman kita. Stories nagikan sa kay Nanay Del of Zaraga. Kamusta ka na dira, Nay? Happy gid ko nga nakasulat ka naman diwat diri sa KLP. So this afternoon, ari yung 37th story diri sa kahapon lamang program. Keep going, Nay. Dali na lang, malabot mo na ang shin nga mga istorya. My dearest, Inday Regine.
Sa tanan nga mga Bumble staff, mga faithful writers, avid listeners, mayong hapon gid sa inyo tanan. Happy Mother's Day to all mothers of the world. Bisan late lang yan ay, pero pwede gid sa gihapon, la pa natapos ho ang bulan sa Mayo. Mother's Day celebration sa gihapon kita. Inday Reg, I am so sorry for my long absence. Kani man, because of my eyesight. So what I did in the Regine, very early in the morning, nagabangon ako. Tapos diretso ako sa akong nga garden. Kag mangita sang dew or kon hamog ni siya, no? In the morning, nga may kutsarita ako nga dala, kung sa diin, dira ako ginabutang ang hamog. Tapos, I place it directly sa akon nga mga mata. Wow, grabe galing imo nga pagbulong, ha? Ang bulong mo, hamog. Dew, morning dew. Thank God, it helped in die. Wow ka namin. So here, my topic today is the 50th Suelo Soloveres Family Reunion. December 28, 2024. Idirej ang pamilya Suelo kag Soloveres sang Nulusena nag-attend kami tanan sang mass alas 7 sa aga. Ang tanan nga mga participants nagsuksok sang golden color. So solemn was the mass. After sang misa, pictorials with Reverend Father Luzaria, ang officiating priest. Sobra kami, mga 200 participants. Kadamo ba? So we went directly sa sementeryo para mga muyo, mag-offer some flowers, magsindi kandila para sa amon nga beloved dead ones. So after sa sementeryo, ang Drum and Bugle Corps nag-lead sang grupo, naglibot kami sa plaza and went directly to Barangay Damires, Nulusena, ang home place sang Suelo Soloveres clan. Inday may short program. Muni ay ang natabo. Mayara nga formal declaration of the donation of lolos and for the use of barangay hall and multi-purpose. Tapos, may gift giving sa 50 ka mga families with less in life. So, sa mga pigado. May 50 ka balde of different colors, puno sang imported soap, chocolates, biscuits, kag madamo pa nga iban. Tanan sila, they were all seated properly. Tapos, nagahulat lang sa mga apos to go around, and with this, sweetest smile, filled with joy and happiness. Tapos may harapan kami sa isa ka corner, pile of used clothes, ukay-ukay, for them to choose or select ang ila kaugalingon nga mapilian. So in the Reg, it took us an hour only to have the ceremony kag ang distribution sang goods. So naghalin kami sa lugar with full of fulfillment, love, and generosity. We felt the spirit of Christmas in our hearts. Pagkatapos ng isa ka oras, ang Drum and Bugle Corps nag-proceed sa Dawi Sur for the celebration. Ang entrance banner, ginbutang sa gate, nagasiling, "Welcome to the 50th Family Reunion of the Suelo Soloveres clan." Anom ka mga canopies ang makitaan, all in yellow. How beautiful and filled our hearts with joy. Walang tatlo ka mga cousin teachers, busy sila, checking their attendance while nag-serve sang snacks. A very, very big yellow cake ang makitaan sa center table. In the Reg, it wasn't difficult for us to handle this affair because it was done systematically kag orderly. Ang most awaited number nag-abot, the reading of the poem by Nanay Del. Naiyanay. Greetings! May I greet everyone a happy 50th family reunion of the Suelo Soloveres clan.
manayanaya, malipayon, masinadyahon nga adlaw sa tanan-tanan nga yari diri nagatililipon. Isa ka binalaybay ang ihalad ko sa inyo. Gani magpamati kag atensyon gid kamo. We were all in golden color, katahom, and congratulations. Sa aton pagtililipon, yara ang yuhong kalipay, kapag sick, excitement, nga makita sa tagsa-tagsa kaguya, di mabayluhan sang kwarta. Sa tagsa ka tuig, aton ini ginahandaan, tulad sang pag-abot ni Baby Jesus sa aton dughan kag puloy-an. Aton lantawon ang tinuig sang aton family reunion. 49 long and endearing years nga nagligad, nga masulhay kag masinadyahon. Salamat sa Dios, ginbugayan kita sa mga ginikanan nga huwaran, mabuot, mapinalanggaon, wala bisyo, mapisan, mainot, pasensyoso, maalwan, kaglabaw sa tanan, Diyos nun. Si Lolo Igmo kag si Lola Nati aton gidumdumon. Labaw sa tanan, si Uwaw Benito kag Uwaw Petra, nga amo ang una nga halintang nga ginsakaan naton. Gani aton gid pangamuyuan, pangayuan sang bulig sa makagagahom. Nga kita tanan, ila tuytuyan, agud madangat ang pangabuhing matarong, disente, kag dalayawon. Tutukan man naton ang edukasyon, hindi magkataka. Seryosohon ang tanan nga requirements ng DepEd bisan mabudlay pa. Kay amo ini ang makahatag sang katumanan, agud makasapon sa masunod nga halintang nga makasuksok sang toga kag makabaton sang malahalon nga diploma. Oo, salamat gid mahal nga Ginoo nga nakaabot kami sa bulawanon nga tuig, golden years of the Suelo Soloveres Family Reunion. Mabuhay tayong lahat. Ay, makagalanyat man lang tawon ng aton kaparyentihan. May mga obra, kag estable na sila. Congratulations! Gani, himuon naton sila nga mga modelo tubtub sanyo. Let's make them as our living heroes. Inday, after reading, kita ko mga cousins, nagtulululo ang ilang luha. They were touched by my poem. In the Reg, this is a whole day affair, but I have to shorten it. So, amo ni ang summary, may lunch, tapos may pictorial sang kada family, tapos may panghatagay sang imported bags with imported goods sa tanan nga mga family members sang Suelo Soloveres clan by Tata Hiroche. And then, in one corner, makitaan, all young at hearts, nagatoast sang ila crush nga wine, imported. They enjoyed to the fullest, gagahod sa ila in the Reg. So twilight came, they all went outside the residence and released their 50th Suelo Soloveres clan reunion lanterns. They were so happy and excited. And then, nag-dinner na kami. Tapos, ang among yung closing song, If We Hold On Together. In the Reg, the affair was so memorable and beyond forgetting. Thank you so much for reading. More power and prayers. Love you, Inday. Nanay Del, Sanzaraga. Baka nami lang gid na Del, no? Natigayon yung gid ang inyong 50th na, ha? Nga clan reunion. Kagawan nyo sa clan niya, halin sa mga tigulang, hasta sa pinakabata, everyone is just so present. Kalabot ka mo 200, kada mo damo, gani sa inyo, no? Nami, gina nga nagatililipo, no? Para nga ang tagsa-tagsa magkilalahay, kiti kung kaisa,
Kaya kakabalo na sinugat anay na gali ka mo, paryente mo to, wala mo na acknowledge kahit hindi mo kilala. So sa mga reunion, sa manaang namin, no? Gina-trace ang inyong ano yun na? Tree, no? Family tree, and then ginapakilala ang halin sa first generation, second generation, third generation. So that's the beauty, no? That is the beauty sa mga reunions nga ginapatigayon. Nanay by the way, ti do tapos ng manggahan, naglagaw ka sa Gimaras? So lang kami na kundiin ka naman nakalabot. I was just so nga ti okay kagid, kagang imong nga mata is getting better, kagang imong nga health balik na, no? In the pink of your health ka na naman. So, salamat gid na Del, para nga hindi ka mabore dira. Sulat-sulat lang diri sa KLP. Thank you for sharing again. 42 minutos, makalipas ang takna nga alas 2, magabalik kita. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radyo at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radyo mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radyo Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bumbo! Sa eskwelahan, ang pagpractice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school. Another story is from Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga tulad kong listeners, mga co-letter senders, ilabinigid sa imo mahal kong Tita Regine and family. Again, taos-pusong bumabati ako sa inyong lahat. Kabay, araig ka mo sa maayo nga kondisyon kay kahimtangan. Susubong, Tita Regine, napisanan naman ako nga magsulat sang akon nga mga nadumduman sa adlaw sang Father's Day. Month of June, ha? Tita, bisan sa June pa. Okay, palaan mami. Lola Amparing. Bisan sa June pa, pero di mabubura sa aking puso at damdamin ang akon nga ginapalangga gid nga tatay. Temprano pa siya, ginkuha ni Lord sa edad nga 42 anyos pa lang. Kag it so happened nga pag-breakout man sa Second World War, amuman ang pagkamatay niya. Tita, nasubuan gid ako katama, no? Subo-subo gid ang kabuhi namon sadto kay si tatay pa na ang nagapabalik-balik sa Iloilo City para nga magbakal sa mga groceries kag tanan nga mga kinahanglanon namon sa evacuation sadtong panahon nga ato. Tita, every time nga magkadto ang akong pinalangga nga tatay sa Iloilo, nagaupod ako. Kagkita ko gid ang mga kabudlay nga iya nga naagyan ang kakapoy. Ang pinalangga ko nga tatay nagahakwat, nagakarga sa pila ka mga karton, tapos ikarga sa jeep pakadto sa amon nga banwa. Tita, tungod nga sikreto lang sa amon ang sakit niya. Ginaantos niya ang tanan nga mga kabudlay para sa amon nga mga anak niya, kag sa amon man pinalangga nga nanay. Biro mo tita, after lang a few weeks, sang iya nga pakadto pabalik sa Iloilo City, nagkasakit siya, kag nadugayan sa paghigda. Kinuha na siya ni Lord. Kag kung hindi ako malipat, after 1 week, ginlubong siya, kay tinagabomba na sadto sa Manila. Kag tanan kami nagapreparar nga mag-evacuate sa baryo o sa barangay. Bale, 5 or 6 kilometers from our town. Kasubo,
pagsakripisyo, kagkahadlok, ang amon nga naagyan sadto. Pag-breakout sa Second World War, ang mahal ko nga tatay napatay man sa edad nga 42 years old. Ako naagyan ang sobra-sobra nga kasubo. Pagtitiis nga ti, wala na ang amon tatay. Kag ang agot namon sadto mga 1.5 years old pa lang. Hindi pa gani, no? Nagalakat, wala pa makalakat. Ti sadtong pag-evacuate namon, kabudlay gid kitama, no? Tapos nasubuan pa kami. Tapos hinanay lang. Wala na ang ginapalangga namon nga tatay. Gani abi mo bala, Tita Regine. 14 years old pa lang ang sister ko. Ginpapanahan na ni nanay. Para lang makabulig kag may magkarga sa amon agot nga utod. Kung nagadalagan kami nga nagadalagan sa kung diin-diin. Kung mabatian namon nga ang mga Hapon ara na kag malapit sa amon nga lugar. Tita ang pinalangga ko nga tatay, 5 ni sila ka mag-ululutod. 3 sila ang lalaki, kag 2 ang babae. Si tatay lang ang gwapo. Mataas ang ilong, kag sa tanan sa ila nga mag-ululutod, siya lang ang gwapo. Mataas ang height, mataas ang ilong. Ang iba niya mga utod niya, medyo dapa ang ilang ilong. Ang 2 sa ila, naglaon na. Way nakapangasawa. Ang isa ka babae, nakapangasawa or nakapamanas ang Amerikano, palangga kag palangga gid namon ang tatay namon. Kay ti, very loving siya, maasikaso, kag ginaalagaan niya gid kami sang maayo. Way man din siya nagapanghanot kung may kasalanan ang mga anak, kundi ginalagayan ka lang para masunod ang iya nga mga ginapang advice. Ang mahal kong tatay, permi lang na siya nagayuhom-yuhom sadto. Bisan madamo ang iyang obra. Mangudak pa siya, kag tanan nga mga ulubrahon sa sulod sang balay iyaman. Si nanay, sitting pretty. Kati plangga siya mo ni tatay. Wala sila nag-aaway. Tita Regine, ang pinalangga ko nga tatay, masyado gid ka mapinalanggaon. Kag nasikasuhon sa amon tanan. Adlaw-adlaw, kung may klase, ready na siya sa iya nga 1 centavo para nga ibalo namon. Di every time nga may 1 centavo coin na siya, ginasupot niya o ginatago niya sa isa ka suludlan para ready na kung mag-eskwela kami. Tita, hindi ko gid malipatan nga 1 centavo ang mga utod ko, pero ang akon iya 2 centavos. Kay man, mapida ako. Kag kung hindi ko luyag ang sudan, hindi ako magkaon. Gani tita, sa sikreto lang, gina 2 centavos ang ako niya balon. Amo na gani tita, nga hibalaan ko, nga palangga gid ako ni tatay sa amon tanan. Sang una nga buhi pa si tatay, ako gid na ang iya ginadaladala kung mangudak siya. Pangudak pa tong term na. Kung mangudak siya o kung diin siya makadto. Di ako gani ang gin-caregiver niya sang pagmasakit niya. Kaya hindi ko gin malipatan ang permi niya ginasiling sa akon. Habal niya ni amparing, kung mag-ubo ako, takpan mo dayon ang ilong mo, kag baba mo. Kay basi, malatnan ka. Palangga ta ka, kag kung wala na ako, makaluluoy kagid. Siling pa niya nga, maligid ako magpalapit, kay basi, malatnan ako. Palapit ka lang kung akon ikaw tawgon. Super niya ako ginasingganan. Hindi magpanugid nga nagamasakit siya. Kay basi wala sa magpakudak. So isa ka utod ko nga lalaki, nagtuon man pangudak. Mahal na tatay, para sa ngayon, ikaw pa rin ngumingiti. Parang walang sakit kung titingnan. Tita Regine, tapuson ko na niya ang akong kasulat, kiti hindi ko naman mapunggan ang pagtulos ang akong ng mga luha. Tuloy-tuloy lang. Gani malabo naman ang aking paningin na parang nakikinita ako sa ngayon ang tatay na ngumingiti sa akin. Kahit na masama ang kanyang pakiramdam noong buhay pa siya. Mahal na tatay, hindi gid ma-erase sa akon nga kasing-kasing, sa akon nga
At tagipusoon ang pag-asikaso kag pag-alaga mo sa amon, kami sa amon nga iloy sa dong ikaw nagapakabuhi pa kag kaupod namon. So paalam, mahal kong tatay. Hindi ko kayo makakalimutan habang buhay ako sa mundong ito. Ipapanalangin ko sa mahal na poong may kapal na maligaya at tanghimik ka na kasama ang mahal na Diyos sa langit. Nagpapaalam at nagmamahal sa aking minamahal na tatay. Sobra-sobra ang aking pag-aalaala, pagtingin at pagmamahal sa aking napakabait na tatay. Ang pinamakamamahal mong anak noong buhay ka pa, Neni Amparing. Tapos, may separate gidya nga poem si Lola Amparing para sa iya nga father, may tigulo, ang minamahal kong tatay. Ang aking mahal na tatay ay haligi ng tahanan. Nagsusumikap sa paghahanap buhay, walang tigil sa pagtatrabaho para sa kabataan. Nagpapakain at nag-aasikaso sa pag-aaral. Maliban sa paghahanap buhay, inaasikaso ang lahat ng gawaing pambahay. Sobra-sobrang kasipagan, walang pareho ang mahal na tatay. Palaging umingiti, kahit pagod, napakabait, malambing magsalita ang mahal na tatay. Kaya mula noong buhay at hanggang sa wala na siya, hindi ko pa rin makakalimutan ang tatay. Ang tatay, kahit galit sa mga anak na padabog-dabog kung inuutusan, hindi na mamalo, kundi marahan pang magturo o magsaway. Talagang napakabait ng tatay, malambing magsaway, nangumingiti pa. Dahil sa sobrang kabaitan, mula noon at hanggang sa ngayon, di namin makakalimutan ang mabuting pag-aalaga at pagmamahal sa amin. Ang mahal na tatay, matulungin, kahit anong oras, pag mayroon, nagpapahiram sa nangangailangan. Kaya, mahal na tatay, kahit wala ka na, ikaw nasa puso at damdamin namin na hindi mabubura habang buhay kami sa mundong ito. Sa sobra-sobrang kasipagan, hindi humihinto sa pagtatrabaho, pinabayaan ang kalusugan, kaya nagkasakit at kinuha ng poong may kapal. Paalam, mahal na tatay. From Lola Amparing. Lola Amparing, salamat gid. Ano ginahimo mo da subong? Gina-imagine ko lang syempre no. Either nagabatang-batang, nagapamati sa sininga pala tuntunan, or maybe samtang nagapamati, nagasulat naman sa mga istorya. Non-stop gidya ang pagpadala diri isang istorya ni Lola Amparing kay ti gina-consider niya no nga amugid niya ang makabulig sa iya para hindi siya ulyanin, hindi siya magka-Alzheimer. And at the same time, no, daw, bala nga makapahagan-hagan sang iya nga kaisipan, especially may mga times na gali, nga daw gina-atake man siya sang anxiety, may mga times nga daw hindi na siya gawa katulog. So every time nga mag-amusin na, what does she do? Pungko na lang siya, kag magsulat para diri sa KLP. So, salamat gid ha, Lola Amparing. Ayo-ayo lang da, mainit ang panahon. Stay inside. Hindi lang nga na magwa-guwa da, no? Para nga hindi ka mainitan. Salamat gid sa liwat sa atong pinakasuki nga si Lola Amparing. 56 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay, pero hindi Istorya dira mga kabombo, pwedeng paligid nga ma-share ina diri sa kahapon lamang program. All you have to do is email your stories, especially kung may mga gadgets ka dira, may computer ka mo, pwede gid, no? Para nga mas mahapos lang para sa inyo or may someone sa mga may edad-edad dira, may someone nga pwede nyo nga maayo, nga obrahon ang inyong nga story, kaga pwede nga i-email, email na lang, amo na lang na, no? In that manner na lang, para hapos man sa inyo. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga kung wala gid gadget, wala man sang pwede nga malihog, pungko kag magsulat sa inyong mga istorya. Tapos ipadala lang or ipalabot diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo tanan mga kabombo. And speaking of pa-email, that's what INB is doing, no? May ayo lang siya nga either hinablos niya para nga mag-email sa iyang mga istorya. INB, kumusta ka na da? Ito, ikita sa may nabaton recently halin sa imo. Anyway, salamat gid sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita tomorrow. Magasunod na ang inyo naman gina-look forward every afternoon nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. After sang KLP, syempre, si Tuyang Ermitanya. Tapos, to be followed by Provincial Jail and then ang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.